Ay, utol. Naputol yung live ni mo kagabi. Ni kalit naman to. Ano nangyari? Signal. Wala signal? Wala signal. Sayang galing kayo. Ito, tuloy natin yan ngayon. Wala ako sa balay pero okay naman. Saan ka ngayon? Sa lugar na sa kasada. Nagmamaniho ka. Oy, by the way, nireview ko yung libro mo kagabi. Wala namang bro. Wala namang sulpot ang Roman Catholic Church sa 1054. Wala, bro. Ano ba sa tingin mo yung tinatawag na 1054? Hindi ba yun sulpot galing sa 33? Hindi, bro. Kasi pag 1054, yan yung nangyayari yung Great Schism. Pag sinabi natin Great Schism, yung pagbuwag ng ng West at saka East. Yung sa East, imbis na kasama sila, nag-ibang landa sila. Kaya nga, pinangalanan nilang Orthodox yung kanilang grupo. Alam mo ba, bro, yung ibig sabihin ng Orthodox? Alam ko. Ano ba ang ibig sabihin ng Orthodox, by the way, bro? Yung unang simbahan na nagsimula sa gitawag yung mga Christian na ba yun? Yung pinaniba ni Constantino. Lagi, anong ibig sabihin ng term Orthodox? Orthodox. Galing yan sa Greek, bro. Greek? Na anong ibig sabihin? Kaya nga, galing yan sa Orthodox. Kaya nga, anong ibig sabihin ng... Yung unang iglesia ng Catholic, but it's not Roman Catholic. Bro, anong ibig sabihin ng Orthodox, bro? Bakit tinawag na Orthodox yan? Teka lang, bro, hindi ako kasi ako, nag-drive. Basta yung pagkakalam ko, bro, yan ang unang iglesia ng Catholic. Yan ang unang iglesia ng Catholic, pagkakala mo? Hindi yan Roman Catholic kasi hindi yan nagsisimula sa sa Italy. Italy. Saan mo naman nabasa, bro, na yung Orthodox ay unang unang simbahan, older than Roman Catholic Church? Ayon sa doon sa pinasa ko na referensya, sa dalawang referensya, yung Pope and Papacy. Yung Illuminate Almanac, ano ba yun? Wala, bro, wala naman akong nabasa doon, bro. Siguro pinikit mo yung mata mo. No. I-open mo para makita mo. Yung link na binasa mo, yung pinasa mo? Yung pinost ko kanina, kagabi, yung dalawang referensya, ayon doon, na iba yung Orthodox at Western, Eastern at Western, iba. Lumabas Western noong 1054. 1054. Live mo to. Ang tinatawag na Roman Catholic. In short, tinawag siya sa huling panahon, tinawag siya na Catholic. Wala, bro, wala namang saan ba ditong banda, bro? Wala naman, yung lang, yung shared post mo, tungkol sa kay Argentino. Saan to, bro? Yung sinid ko dyan, nasin man yan. Yung sinend mo. Tignan ko, Yung picture na parang ipinagtabi ko yung dalawa. Itong may caption na Pope and Papacy. Gawang AI ito. Kaya nga ginawa ko, pero yan ang ginawa ko yan. Bro, Tapos may referensya ko yan. may referensya sa baba, pero ibig sabihin nung sa gilid, AI ito. Hindi, may libro ko yan. Libro, basahin natin. Wala naman sinabi, bro. Dito, tignan, yung binasa natin kagabi. Bro, ang maganda dyan, bro, hindi lang babasahin, dapat natin yan, uunawain natin. Kasi sa pagkakaunawa ko,
sa mababasa po dyan, 1054, lumabas ang tinatawag Eastern Orthodox. 1054? I mean, ang yung Eastern na church na iyan, yan ang tinatawag na Roman Catholic. In short, sa ulahing panahon, tinatawag yan na Catholic. So bro, batay dito sa pinasa mo bro, kinonfirm ko na Eastern and Western Church excommunicated each other. Noong taong 1854, nag-excommunicated sila each other. So ibig sabihin may great schism na nangyari or nag-split yung Orthodox sa Roman Catholic Church. Nung hindi pa sila nag-split bro, ito po ba iisa lamang simbahan? Orthodox lang, iisang Orthodox. No, bro. Walang Roman Paano? Church. Bro, di ba? Pag isang Orthodox, so sinong nag-split dito? Ang Western bro, sila yung lumabag sa No, ibig sabihin bro, yung Roman Catholic Church ang nag-split sa Orthodox, tama ba? Yes. Saan ang kwan bro? Yung lumabas sa tinatawag na doktrina kasi ganito kasi yan bro. Bro, may example ako. Saan ang kwan bro? May example ako. Tika lang. Patapusin mo muna ako. Gaya nito bro, we have a church. Ang pangalan ay Roman Catholic Church. Tapos may lumabas. Ano yung lumabas? Yung tinatawag na SSPX. Ayun. So sa church na nagsimula, Roman Catholic. Tapos yung SSPX lumabas. Parang ganun ang nangyari bro. Bro, ibang usapan yan bro. Ika lang talaga bro. Bro, hindi naman bro. Bro, ibang usapan yan eh. Tika lang ba, ako pa-explain mo ako, huwag kang mag-react ka naman dayon. Nag-explain pa ako. Sandali lang. Is church, Tika lang. tinatawag na Orthodox. Tapos lumabas ang tinatawag na West Church. Ano ba yung West Church? Yung Roman Catholic Church, yung piki na sabi nila 33 tapos 1054 lang bro. O yan yung pagkakaintindi ko bro. So nag-split yung Roman Catholic Church Orthodox. Yung hindi pa sila nag-split bro, anong relasyon ng Roman Catholic Church sa Orthodox nung hindi pa sila nag-split? Okay, ang relasyon nila bro ay iisa sa isang doktrina. Iisa. Iisa. Tapos lumabas ang tinatawag na East Church, yung tinatawag ng Roman Catholic. Kasi gusto nila na mayroong Pope or Papa. So kaya lumabas sila, gumawa sila ng isang grupo na yung tinatawag na East Church o Roman Catholic Church. Yun ang sagot ko bro. So saan mo naman nabasa bro na ang Roman Catholic Church ang siyang nag-split do sa Orthodox? Kasi pagkakalam ko sa history, ang Orthodox yung nag-split, hindi yung Roman Catholic Church. Ayon sa nabasa ko dyan sa reference, ang tinatawag po dyan bro, yung Orthodox at sa Orthodox lang, talaga Orthodox lang. May church na tinatawag na real church, yung Christian Church 33. Yan, totoo yan, 33. Pero hindi yan Roman Catholic kasi wala pang Roman Catholic sa panahon na iyan. Sa first century, walang Roman Catholic. Orthodox lang talaga bro. Hindi, bro, sabi mo kanina, iisa yung Orthodox sa Catholic yung hindi pa nag-split. Pagkatapos sabihin mo, una yung Orthodox. Wala pang Roman Catholic. Kano po ba? Sa'yo po pa iisa sila sa mga membro ba? Sa mga membro, iisa sila sa mga membro. Nakakatawa to. Kung tika lang bro, mag-explain ako. Iisa sila sa mga membro. Pero sabihin nating simbahan, wala pang Roman Catholic bro. Yan ang totoo. Iisa pagkatapos walang Roman Catholic. Paano naging isa pag walang Roman Catholic? Kaya nga lumabas yung tinatawag na East Church bro. Kaya nga lumabas yung East Church. East Church? Humiwalay sila. Humiwalay? I mean West Church pala. West Church. West Church? Kaya lumabas yung West Church. Sa East Church kasi
Sino ba talaga ang tunay? Batay sa istorya, yung legit. Sino ba talaga tunay na lumabas? Yung East o yung West? Yung West bro, yung West. Yung West? Saan mo naman nababasa sa history, saan mo naman nababasa sa standard history na yung unang lumabas ay yung West? Oh, yung ano bro, yung nakalagay dyan bro. Kasi wala pa kasing Roman Catholic noon bro. Is church pa tala nandun bro, yung galing sa Orthodox. Ha? Paano mo nalaman bro na Ano, walang paano mo nalaman na walang Roman Catholic Church doon? Kailan ba nagsimula itong Roman Catholic Church? Roman Catholic Church, 1054. 1054. So before 1054 wala pang Roman Catholic Church. Before nung taong 1054 or 1054, wala pang Roman Catholic Church na nag-exist, Orthodox pang meron. Ano bro, yung Orthodox pa bro. Orthodox. Ayun sa referensya, Orthodox pa. Orthodox, iisa pa sila bro. Membro. Hindi sa pangalan kasi yung West Church, pangalan yan ng simbahan. So, ang Roman Catholic Church before sa 1054 wala pang simbahang Roman Catholic Church. Ito si Constantino bro na sabi ninyo founder ng Roman Catholic Church. Gaano katotoo ito? Hindi man ako nagsabi ng ganun bro. Sino na sa yung mga debater ninyo. Matanong ko nga sabi nila Constantino yung pinagmula ninyo. So ibig sabihin sa taon si Constantinong naging emperor siya, may Roman Catholic Church na. Mga po, yung ano ba, iba yung founder at iba yung dahilan. So, bro, iklaro sa'yo bro. Sige. Iba yung founder at dahilan. Ang dahilan na kung saan nagkaka-unit yung Roman nation at saka tinatawag na Christian kasi si Constantino. Siya ang dahilan. So yung sinabi na siya ang founder. So yung iba nagsabi na ang founder niyo si Constantino. Sa kanila yan kasi may referensya sila. Pero hindi ako nagsabi ng ganun. So di kayo ibang explanation. Di kayo nagkakatugma sa iyong pamamayag. Pero bro, ito si Constantino, aware ka naman na siya na-convert ng Christianity. Ayon sa sa history, alam ko naman yan bro. Siyang dahilan kung bakit yung Christian meron silang tinatawag na nagiging freedom sila sa pagiging Kristiyano nila. Dahil hinahabol sila ng mga martir ng mga Roman noon, Romano Empire or Roman people. So bro, yung Christianity na kung saan si Constantino kabilang, ito ba'y Orthodox Church? Yes bro. Sa pagkakaalam ko, kasi wala pang Roman Catholic na panahon na iyan, Roman Orthodox talaga yan bro. Roman Orthodox. Kasi sabi po dito sa libro ninyo na National Sunday Law, kaya in-implement ni Constantino itong Sunday as legal Sunday Law, in-implement niya dahil sumusunod lamang siya sa leader ng simbahan. So, anong leader itong sinusunod niya? Ito ba Santo Papa o ito Obispo? Bro, yan Santo Papa bro, yung tinatawag na Papasi. So may Santo Papa na sa panahon ni Constantino? The law of bro, kaya tinatawag na Pope. So bro, authority man ang yung Papasi yung Papasi at Pope. Yung authority ng Papa bro, yung Papasi. Authority na sa Papa. Kasi bro, batay dito sa inyong libro bro na tinatawag natin na itong National Sunday Law, may may Santo Papa na sa panahon ni Constantino.
kaya tinanong Si ko kanina, si Kwan bro, yung kung hindi ako nagkakamali bro ha, kasi tinignan ko muna yung files ko dito. Si Pop Sylvester, correct me if I'm wrong na lang doon sa may hawak na librong yaon. Si Pop Sylvester bro, siya yung tawag nito, yung Santo Papa at that time. So may Santo Papa na. Kaya nga bro, tinanong ko sa iyo bro na kung mayroong Santo Papa, sa anong Papa yan? Roman Catholic o sa Orthodox? Yan ang tanong ko sa iyo. Roman Catholic Church yan bro, kasi pagka sinabi nating Orthodox, wala naman silang Santo Papa. So ibig sabihin bro, kung yung sinabi mo Roman Catholic, ibig sabihin yan ba yung pinakauna? Or baka sabihin mo lang na sa list lang? Sa list yan bro, pero hindi yan yung pinakauna talagang Santo Papa, kasi pagka sa unang Santo Papa, ito po si San Pedro. Kaya nga nagtaka ako kung bakit itong mga sinabi mo hindi man nagkatugma sa history, dahil may Santo Papa na pala dati, panahon ni Constantino. Qualification bro ba? Qualification. Kung pinaniwalaan mo na mayroon Santo Papa sa panahon ng Orthodox, bakit mo masasabi na una si Pedro na mayroon palang Santo Papa sa Orthodox? Nauna Bro, pa ng Orthodox kaysa sa Western. sandali lang bro ha. Sandali lang bro, titignan ko muna dito sa list ng ng Santo Papa. Sa list sa GPT? No, hindi bro. Yan World Almanac and Book of Fact. Basahin ko muna to ha sa 7.1. GPT. Tingnan natin to ha sa 3.12. Kung hindi ako nagkakamali, panahon niya panahon ni Pop Sylvester. Ay, hindi pala si yung bro, yung nalimutan ko kasi wala akong bro nawawala yung files ko dito sa National San Dilonio bro. Kung hindi ako nagkakamali binanggit doon Pop Sylvester ba yata yun? Correct me if I'm wrong na lang National San Dilo at po, bakit hindi makita yung mukha mo doon sa video mo? ha? Bakit hindi makita yung mukha mo sa video mo? Nakita naman bro. Nakita naman yan sa live ko. Yung class na usapan natin parang walang mukha mo doon. Ha? Takot ka bang Anong wala? ko yung video mo? Anong wala? Naka-live ako dito. Tapos meron Kaya nga, pagkatapos ng live, bakit walang mukha doon sa live mo? Anong wala? Meron. Ikaw lang nagsabing wala. Tinignan ko yung pinag-uusapan natin kagabi, gusto kasi may kukunin ako doon na statement mo. Wala yung mukha mo doon. Bakit wala? Sa aling wala? Sa? Yung live mo ba kagabi? Meron. Bakit wala doon? Nakita ko. Ibig sabihin, bulag ka sa katotohanan. Yun. Okay na bulag ko, basta hindi sinungaling mo. Ano hindi sinungaling? Napaka-sinungaling mo. Tingnan mo nga naman, yung nauna pa daw, yung Orthodox daw, yung... Naghalag agad. Pag sabihin bulag. Wala kang history, boy. Oy, wala kang history na nagsasabi na mas nauna. I-research mo, bro. Di ba mahilig kang mag-chat GPT? I-research mo sa chat GPT. I-research mo sa ChatGPT kung sino yung nag-split, yung Catholic o yung yung West o East. Sino ba talaga yung nag-split sa kanilang dalawa? I-research mo. Alam ko na yan bro, ni-research ko na yan. Anong sinabi doon kay ChatGPT kung sino yung nag-split? Ang Roman Catholic Church o yung Eastern Orthodox Church? Okay, magsagot ako bro kasi ni-research ko naman yan. Ang sabi doon, yung East muna ang nauna. Tapos nag-split sila, lumabas yung West na yung ibang paniniwala ng West. Bro. Talaga sila kasi wala mang Roman Catholic, no? Bro, di ba? Nag-research ka ng ChatGPT. Nung ni-research mo si ChatGPT, ano sabi ni ChatGPT kung sino yung unang nag-split? Anong sinong una? Ano magklaseng tanong na? Di ba? Ni-research mo kay ChatGPT? Nung pag-research mo kay ChatGPT, bro, sino yung talagang nag-split? Yung West o yung East? Anong sinong unang nag-split? Ano bang klaseng tanong yan?
siguro naguguluhan ka bro ba? Hindi bro, Kasi yun, ito, ikaw yung naguguluhan ito. Nung una, bro, may explain ako bro ha. Mag-explain ako, paiintindi ko sa'yo para hindi ka na, marunong ka lang magtanong. Ganito yan bro, noong unang panahon, may isang church na tinatawag ACE, ACE. So sa ACE na iyan, yung mga membro na iyan, nag-iisa sila. Iisa silang yung simbahan. Ngayon, may isang bulaan na kasama doon sa ACE. Yun ang tinatawag na WIS. So sa panahon ng 1054, yun, lumabas sila. Ano? Nag-split nga sila kasi Bro, sang istoryan bro. may sulfot. Yung sinabi mo, sang istoryan. Pag sabihin mo, sinong una? Anong sinong una? Na iisa nga sila. So, kasi, iisa bro. Ngayon, nung naging iisa pa itong Roman Catholic Church saka Eastern Orthodox, so ibig sabihin, isa lang silang simbahan dati nung hindi pa nag-split. Tapos nag-traitor itong ways. Kaya nga, nag-split sila kasi gumawa sila ng kaniyang doktrina. Yung papa na bulaan. So, bro, before nung hindi pa nag-split itong ways, sasakyan natin yan pero hindi nangangahulugan, naniniwala ko sa'yo. Yung hindi pa nag-split yung ways, iisa lang. So, yung iisa pa sila, bro, itong pagiging iisa sa kanila, bro, kila nagsimula na ang Roman Catholic Church at saka yung Eastern Orthodox Church ay iisa? Kailan sila naging iisa? Nung in the very first beginning of the Orthodox or kailan? Anong taon? Ayon sa referensya ko bro, hindi natin masasabi kung anong taon sila lumabas talaga yung turo ng ways. Hindi natin masasabi yan kasi sa record kasi 1054. Bro, hindi toro bro, hindi toro yung Hindi ka lang ba? Ganito bro, labas ako kasi hindi ka naman nakikinig sa akin. Explain, nagtanong ka tapos hindi lumayas. Kung gusto mo bro, ako magtanong sa'yo bro. Sige, magtanong ka. Nahihirapan to eh. Gawa ka ng paraan para magtanong. Pag magsagot ako, hindi ka man nakikinig. Baka parang nasasaktan ka ba sa mga salita ko. Sige, magtanong ako sa'yo bro. Okay, kailan nagsimula yung Orthodox Church bro? Nagsimula ang Eastern Orthodox Church? GPT ka? Hindi. Anong ChatGPT? Hindi kami nakabatay sa ChatGPT Nagsimula ang... Ginagamit mo yan. Hindi na, magsagot ka na. Anong ginagamit bro? Wag mo akong pangunahan bro. Dahil... Hindi ka, kita mo na. Kaya nga wag mo sabihin na umasa ko sa ChatGPT dahil unang-una, may mga history book ako rito. Sagot ka na lang, wag kang magpatutsada. Nagsimula sila bro, yung pag-split nila 1054. Bro, excuse me bro, ang tanong ko, hindi pag-split. Hindi pag-split. Ang tanong ko, ang subject dito, ang Orthodox. Kailan nagsimula ang Orthodox Church? Kaya nga, nagsimula sila nung nag-split sila, kaya tinawag silang Orthodox nung 1054. Yung dati, hindi pa sila nag-split, hindi pa tinawag na Orthodox yun. East at saka West pa yun. East churches o West churches. Nung sila'y bumuwag sa Katoliko kasi ayaw nilang matanggap yung Santo Papa, kaya nga tinawag silang Orthodox. Alam mo na? Sakyan natin yung tinatawag mo na yung sagot mo. Hindi ako buo sa history. Hindi ako ano ba ito? Hindi ko tututulan yung sagot mo. I respect sa iyong tutulan mo. Tapos tingnan mo tuloy, napangaralan ka sa history. Okay, ito yung tanong ko, follow up sa'yo. Ibig sabihin ba, yung tinatawag na, kasi ang sagot mo kasi, pag i-split naman, 1054. Ibig sabihin ba, yung 1054, yaon ang panahon na nagsimula ang Orthodox? Yes or no? Yes bro, kasi nung hindi pa sila nag-split sa simbahan, hindi pa tinawag na Orthodox yun, yung tawag yun Western Church at saka Eastern Church. Itong Eastern Church naman ay parang nangingibang utak kasi ayaw nila ng Santo Papa.
Kaya nga sila yung nag-split sa simbahan, kaya may tinatawag tayong Great Schism. Kailan nangyari yon? Yung binasa mong history kagabi, 1054. Nung nag-split sila, kaya sila tinawag na Orthodox dahil para po sa kanila, sila yung right, sila yung tama. Kasi ibig sabihin ng Orthodox is right teaching, tamang teaching. Sige. Okay. Nako. Kung sabihin natin na diyan talaga nagsimula yung Orthodox 1054. So ibig sabihin ba diyan nagsisimula ang tunay na doktrina, ang totoong iglesia ng Diyos? Hindi bro. Yes, no? Nagsimula ang totoong iglesia ng Diyos sa panahon ni Kristo. Siya yung founder noon. Kaya tinawag na Roman Catholic Church. May Santo Papa yon. Si San Pedro yung pinakaon ng Santo Papa. Ngayon, pagdating naman sa 1054, may nangyaring schism. Bakit? Dahil hindi nila tanggap yung Catholic Church. Kaya nga, wala silang Santo Papa, mayroon sa kanila patriarch lang. Ngayon bro, di ba ang naging patriarch nila dating sila'y bumuwag is si Patriarch Michael the first Sirolalios, kung hindi ako nagkakamali. Research na lang yan. At saka ang Pope dyan sa panahon ng Great Schism, yung nga sinabi ko gabi, si Pope Leo IX. Kaya nga sila bumuwag, nang bumuwag na sila, yung nag-split sila, sila'y tumawag sila sa kanilang samahan na Orthodox. Kaya nga may Eastern Orthodox Church. Oh, sige. Dapat alam mo sa history. Ayun ang dapat bro, pag may tanong, may sagot, so maghintay, hindi magsapaw-sapaw. Yun ang sakto. Maghintay. Bro, tama yung history ko bro. Ikaw yung mali yung history mo kanina. Oy. Sunod na tanong ko bro, kung totoo yan, tinatawag ng Roman Catholic Church. Okay, kung totoo man yan, may referensya ka ba na mababasa natin dyan sa tinatawag mong 33 AD na si Peter ang Pope na nagdala sa Truth Church na tinatawag na Christian? Yes bro. Referensya ka ba? Yes bro. Sige, basahin mo. Ito ha. Sa 33 AD bro, kung referensya, babasahin natin na. Sa New Book Knowledge Encyclopedia, sabi doon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. By about 120 persons were gathered there. They were the followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded. Klaro bro. Si Kristo yung founder sa Roman Catholic Church, nagsimula in Upper Rome, Jerusalem, at pagkatapos sasabihin mong doon sa Roma yan. 1054, mali ka na naman. Pag sinabi si San Pedro bang Santo Papa 33 AD, yes, kasi siya ginawa siyang Santo Papa mismo si Kristo. Kaya nga sa listahan ng New Book Knowledge Encyclopedia, nangungunang si San Pedro. Kahit saan kang history, mangunguna talaga yan. List of the Pope. Sige. Okay, sunod na tanong. Ayan. Sabi mo, naturuan tuloy ng history. 2,000 years. Makinig ka ba? Kasi hindi ka mo naka-score. Akala mo naka-score ka? Natawa tuloy ako, tuloy bro, kasi naturuan ka tuloy ng history. Kasi tawa ka lang kasi sa'yo pa man yun na, sa time na ito, sa'yo pa man. Hindi mo kasi naiintindihan yung ginagamit mo. Kaya itanong ko sa'yo. Sabi mo na, ano ba yun? Encyclopedia, 2,000 years. Okay, 2,000 years. Hello. Sige, tanong ko sa'yo. Yaong binasa mo, yaon ba yung taon na Mateo 16:18? Yung binasa ko, hindi bro, kasi huli na yun, history na yun eh. Yung history bro, bro, tika lang ha. Ako, hindi man talaga ako magsapaw sa iyo. Pababayaan kitang magsaysay kung ano yung sagot mo at ano yan, rirespetuin ko yan. Kaya pinapatapos ko kitang pinagsalita kasi nirespeto ko yung mga sagot mo. So ito lang bro, gusto ko lang iklaro. Yung sinabi mo na encyclopedia, 2,000 years, Apple of the Jerusalem, ayun ba yun? So, ang tanong ko ito bro, ang pagkasabi ba niyan, yaon ba yung panahon na Mateo 16:18? Yes or no? yes bro, ang pagkasabi sa encyclopedia na began in an upper room in Jerusalem, nandun dun sa St. Matthew chapter 16 verse 18.
Kasi tinayo niya ang kanyang iglesia. Pero yung history na yan, yung New Book Knowledge, huli na pong naisulat. Sige. Yung mutuloy na Okay. naturo. Sabi mo, clarification po ito kasi sabi mo na yung sabi mo encyclopedia nakabase yaon sa Mateo 16:18. Karon, pag tinatapos mong basahin yung encyclopedia, may nakasulat doon 120 followers. So, alam mo ba kung saan yun kinuot sa Biblia yung binasa mo sa encyclopedia? Alam mo ba yon? Yes or no? Yes, alam ko yan. O, gusto mo basahin ko? Saan sa Biblia? Nasa Acts of the Apostle. Basahin ko Acts. Okay na yan. Oh! Dahil alam mo, tika lang ha, dahil alam mo na may mabasa pala yan, ang yung encyclopedia mo, mababasa sa Acts. Okay, ito yung clarification ko. Alin ang totoo? Yaong Acts or sa Mateo na sinasabi mo na yun, naka-refill doon? Okay. Ano totoo talaga yung Parehong mabasa totoo, sa bro. encyclopedia? Parehong totoo. Kasi sinabi sa encyclopedia, the history of the Roman Catholic Church began in Anapirum in Jerusalem. Almost 2,000 years ago. Kailan tinayo ni Kristo yung kanyang simbahan? Sa first century. Saan tinayo? Sa Jerusalem. Tama yon. By about 120 person were gathered there. No, nasa Biblia ba yan? Yes. Nasa Biblia, sa Acts of the Apostle, may mga 120 kataong nagtitipon. Gusto mo basahin ko pa yan dito sa Acts of the Apostle? Tingnan ko na yung istorya. Ayan, ipapakita ko itong history sa mga viewers natin para legit naman. Baka sabihin si Gapo ay wala. Ayan, ito 287 page. Ayan. Basahin natin to. Yan. Sa mababasa yan? Sa Acts chapter 1 verse 15. So, ibig sabihin, yung history ko, biblically speaking, tugma sa Biblia. At sabi nyo, pag hindi tumugma sa Biblia yung history, ayaw nyo tanggapin. Ay, tumugma sa Biblia. Binanggit ba sa Biblia na may 120 ka na mga tao? Yes! Doon sa Acts chapter 1 verse 15. Yung dito yung sinabing they are awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them. The day on which the Holy Spirit is came down is considered the birthday of the church. Kailan nangyari to? Sa Pentecost Sunday. Saan mababasa yan? Sa Acts of the Apostle pa rin. Biblical? Yes. Next question. Okay, next question. Ayon sa referensya mo, ang pagkakatayo ng Roman Catholic Church, sabi mo true church, is Acts 1:15. Hindi ako nabingi, no? Diyan mababasa. Ngayon, Pentecostes yan. Ang nakalagay po diyan, wala ng Kristo. Di ba? Wala ng Kristo. Ngayon, ang tanong ko ito, dahil sa panahon na Pentecostes, sino ba talaga ang nagtayo sa iglesia ng Roman Catholic Church? Si Kristo na wala naman diyan sa panahon na yan, natuwa naman sa langit, o yung tinatawag na mga apostol? Si Kristo pa rin. Sino Bro, si Kristo pa rin, bro. Yung Pentecost Sunday, yun yung inaugurasyon ng simbahan, birthday of the church. Kaya nga, every Pentecost Sunday, magbe-birthday po kami. O ngayon, almost 2,000 years ago na yung simbahan namin. Si Kristo nagtayo yan, bro. Bro, excuse me lang bro. Hindi yung tanong ko, bro. Yung papaliak na lang, bro, yung specific yung sagot mo kasi ang tanong ko kasi, bro, yung nagtayo. Sabi mo kasi hindi yung encyclopedia mo, hindi siya nag-quote sa Mateo 16:18. Ang gi-quote niya yung Buhat 1:15. Kaya ang tanong ko kasi sa Buhat 1:15, walang Kristo. Paano niya matatayo na walang Kristo? Okay, sagot. Okay, sagot. Sino ang nagtayo talaga ng Roman Ang Catholic nagtayo Church? talaga ng Roman Catholic Church, batay sa referensya, it is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded. Ngayon, ang tanong mo, sinong nagtayo? Kasi wala namang Kristo sa Pentecost Sunday. Nandun na sa langit si Kristo. Birthday yun. Hindi yun mismong dyan nagsimula yung simbahan na dyan mismo natayo. Tinayo na yan ni Kristo, dati pa dito pa siya sa mundo. Sandali lang, bro. Excuse me lang, bro. Ay, nako. Kasi, ang tanong ko kasi, bro, hindi talaga yung sinabi ko, ano bang anniversary, ano bang
nagawa doon, nangyari doon. Ang tanong ko bro, naka-specific sa nagtayo, sino? Si Kristo nga. Ano? Si Kristo nga yung nagtayo. Kaya pinaliwanag kung paano natayo yan. Nawala namang Kristo. Bro, kaya nga nagtanong ako sa iyo, paano naging Kristo? Mateo 16:18. Kaya nga, Kristo nagtayo. makinig ka sa explanation ko. 15, wala nang Kristo. Makinig ka sa explanation ko. Ito ha. Si Kristo, di ba? Makinig ka sa explanation. Kaya nga, hindi mo naintindihan. Sabo ka na sapaw eh. Ayan, makinig ka. Sa Acts... Ako, magkaintindi talaga ako sa iyo, magbigay ka ng small explanation na may unod ba? May matutunan tayo. Kaya nga eh, may small explanation. Oh, sino? Sige, sino? Tanong. Si Kristo ang nagtayo nun. Paano itinayo? Doon sa St. Matthew chapter 16 verse 18, nagtayo siya. So yung iglesia na yun, wala pang inaugurasyon, wala pang birthday. Sino ang nagtayo? Si Kristo. Nung na-receive na nila yung Holy Spirit, saka na yung birthday. Yun. Oh. Ulitin ko bro kasi naguguluhan ka ba? Naguguluhan ka. Ano bro, sa Acts 1:15, kasi yun lang yung referensya mo, encyclopedia mo. Actually, yung referensya mo talaga, hindi sinungaling yan. Oh, sino nagsabing sinungaling? Bro, tika lang bro, nagsalita man ako bro. Ay, bago ka magsabing sinungaling bro, magbigay ka ng ebidensyang sinungaling yon. Bro, tika lang ba, masabihin mo na, pasalitain mo muna ako. Masasabi natin yan sinungaling yan, bakit? Kasi nagsabi siya, may iglesia talaga tinayo ni Kristo, pero doon na sa Acts 1:15. Sa Biblia kasi, Matthew 16:18 ang sinabi doon, nagtayo ang Kristo. Actually, hindi yan talaga yung exactly na tinayo niya. Pero ang tanong ko kasi sa iyo, ito yung tanong ko sa iyo. In Acts 1:15, sabi ng encyclopedia mo, nagtayo ang itinayo ang iglesia. Ang tanong ko, sino? Kailangan tao talaga kasi iba naman kung mananap yung sinabi mo. Sinong tao? Kasi Matthew 1:15 eh. Kahit sino, magbigay ka bro kung sino. Kasi dyan tinayo eh. Sino? Okay. Sino? Ang nagtayo si Kristo, yung binanggit sa history bro, makinig ka muna. Hoy. Huwag kang sapaw. Hindi ka kakaintindi. Si Kristo yung nagtayo. Tanong ko. Bro, hindi ka nakakaintindi sa tanong ko kasi ang tanong ko, hindi naman, alam naman natin na ang tinatawag mo diyan, ang tinatawag sa Mateo, ang Mateo 16:18, ang Kristo ang nagtayo. Oh. Pagkatapos, ang ginamit mo, Acts 1:15. Nope. Acts 1:15. No, hindi ko sinabing Acts 1:15 ha. Ang banggit to sa history, hoy. Kaya nga makinig ka para hindi ka magkalit-silitsi sa tanong mo. Ang binanggit to sa history, by about 120 person were gathered there. Mayroon na pala 120 person. Kaya nga kinot ko yung Acts chapter 1 verse 15 na mayroon talagang 120 katao. Yung sa'yo, sumubra. 200 yung banggit mo. Doon sa debate nyo ni Argesino. Saan mo nabasang 200 yun? Oh. So, ibig sabihin bro, yung ginamit mong encyclopedia, yung sinabit mo na encyclopedia na Acts 1:15, hindi yon ang pagkakatayo ng iglesia. Totoo ba yon? Hindi bro, binanggit lang doon na yung mga tao na yun na nagtitipon 120 katao, biblically speaking, nandun. Pero hindi ibig sabihin na yun yung mga pound. Sa'yo sumubra 200 daw. Sige, sasabayan ko yung flow ng utak mo. O, sasabayan ko yan. Hindi dyan nakatayo ang tinatawag na totoong iglesia ng Kristo o Roman Catholic. O kailan talaga natayo ang iglesia ng Roman Catholic? First century. Sa 30 AD binanggit ni St. Lucas, Lucas 3:23. Mga 30 yung edad ni Kristo nagsimula siya sa kanyang pangangaral. Una niya, tinayo niya simbahan. So, 30 AD yun. Di ba 3 taon lang si Kristo dito sa mundo nang nangaral siya at namatay, makyat sa langit. So mayroong 31, 32, 33 AD talaga.
So yung 33 AD, yun yung birthday inauguration, yun sa pag-receive na ng Holy Spirit. Ayun yun. Oh, madalian lang yung explanation, di mahaba yun. So, ibig sabihin ba, nang pagkatayo ni Kristo sa kanyang iglesia, is buhay talaga siya. Yes. Tinayo niyang iglesia niya. Yes. At hindi yung Seventh-day Adventist General Conference yung kinananiban mo. Okay, sabi mo, buhay siya nang itinayo niya. So, ang tanong ko ito, ayon sa Confraternity Bible ninyo, sabi doon, si Kristo ay hindi makatayo sa sa bato na si Pedro. Confraternity. Kung hindi siya mamamatay at makapunta sa langit. Yun ang tanong ko. Anong confraternity na yan, bro? Marami akong confraternity dito. Sabi ko, Danyo, ano ba yung confraternity natin? Yung original New Translation of Confraternity Bible. Or ano yon? The Ayun origin. doon. Anong version yon? The original? New American Bible. New American. Meron ako New American Bible. Okay, Danyo. basahin mo sa Mateo 16:18. Mateo 16:18. Basahin mo dyan. Meron ako. Sa kanyang footnote niya. Ay, Basahin mo dun. ito. The New American Bible translated from the original language. Ito. Yung malaking Bible. Sino Ayan nga, maliit tong sa akin pero pareho lang tayo. Walang ibang The New American. Sige na, basahin mo. 28. Basahin natin yung footnote. 16. Ano sabi footnote dito? 16:18. 16, 18. Hmm. Footnote 16. Nakatulad mo diyan, ang Kristo ay hindi siya makakatayo sa San Pedro na bato kung hindi siya mamamatay. You are at makapunta Peter, sa langit. and upon this rock I will build my church. The Aramaic word kipa meaning rock. Ayan o, bato. Kasi sabi nyo, hindi bato si Pedro. And transliterated into Greek as kipas, in the name which Peter called in the Pauline letters, 1 Corinthians 12:3, 22:9-5, Galatia 1:18, 2:9-11-14, except the Galatians 2:7-8, Peter. Wala man bro! Asan dito? Sa footnote. Kaya nga footnote, babasahin ko at yung all footnote talaga, except dun sa 19. The presumed original Aramaic Jesus statement would have been in English or the rock, kipa. And upon this rock, kipa, I will build my church. The Greek text probably means the same for difference in gender between masculine noun Petros. The disciples' new name and the feminine noun Petra rock. Maybe due to simply to the unsuitability of using feminine noun as a proper name of a male. Although the words were generally used to slightly different notes, they were also used in wala man bro, the same meaning of rock church word ecclesia occurs to the gospel of Hindi yan mo yung... so hindi mo pareho tayong hinawakang Biblia. Confraternity Bible. Hindi yan mo yung Confraternity Bible na hawak ko. Kasi malaki yun yung confraternity ko. Hinanap ko ngayon yung baka may na-screenshot ako doon or na-picture. Hinanap ko dito para i-send ko sa'yo. Sige, sa sunod na lang ha. Bago natin i-rebat yan, picturean mo muna, basahin natin, double check ko yan. Sige. Kaya nga kasi ang sabi doon kasi na ang Panginoon na si Kristo hindi siya makakatayo ng iglesia kung hindi siya mamamatay at makapunta sa langit. Na. So kung papaloob natin yan, kung sabihin natin na totoo yan na nakasulat doon, nagsasabi talaga nga totoo yung 33 ninyo. Ang sabi mo kasi Mateo 16:18. So nakabatay siya sa 30. So, bro, hindi nagkakapareho yung explanation ninyo. hindi ko muna sasagutin na tama yon, hindi ko muna sasagutin na mali yon, unless and until makikita natin yung kabuuhang footnote na sinabi mo, double check natin yan, ano? Sige. At Sige. least may ano ka ba? May option ka ba? double check kasi bro, yun nga sinabi ko, iba po ako sa ibang mga ngaral na basta na lang tumanggap. Dito, kailangan natin mag-double check. Baka'y maloko tayo, mahirap na. Sige go, ibang tanong.
Hindi. Dapat ay equal din yan. Tika lang. Tingnan ko muna dito sa ano ko. Sa ano ko dito, sa cellphone ko. Kung may nakasave ako dito para ibigay ko sa'yo. Ikaw kasi bro, mahilig ka sa sobra eh. Sobra. Eh, yung nga, pinasobra mo. 120 lang, ginawa mo 200. May experience ako bro. Kaya pakisabi ng mga kasama mo na huwag silang magalit. Kasi ang ginawa ko, batay lang sa kanilang, sa inyong turo lang. Ang ginawa Sumobra eh. Imbes na 120, ginawa mo. 120, 115. Isa lang. Tinitignan ko dito. Oh. Ginawa mo 200. Nagkaisa yung turo ninyo. Dito ka nagkakaisa. Hindi kayo nagkakaisa sa turo ninyo. Kayo bro, nagkakaisa din ba kayo? Ito na lang bro, ito na lang. Sige, sa sunod na tanong bro. Hinahanap ko dito yung referensya ko. Ito. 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 Duli like to baila. Ito. Ito na lang bro. Ayun, may ano ka ba? Ha? Niya. May ano ka ba? Kristiyanong katilingban ka ba dyan? Yes, meron. Sige. Pakibasa nga doon sa anong verse yan? Footnote sa ano bro, Mateo 10. Mateo 10. Sabi dito. Footnote sa Mateo 10 daw. Nala. Ito na bro. Nakita ko na. Tika lang ha, isisend ko sa iyo. Ito, nakita ko na. Buti na lang. May ano pala, may screenshot pala ko dito. Sandali lang, tika lang. Tika lang. Ito, para ma-send ko sa iyo ito, para sagutin mo. Mas maganda kasi maraming searches sa inyo kasi masagot nila ito. Kasi sabi mo, buhay pa ang Kristo, tinayo na niyang church niya. Tapos ngayon, sabi dito, patay na siya. Para matayo niyang iglesia niya. So, mas maganda talaga makita mo to para masagot mo ito. At sa mga research mo, alam mo ito, Jesus cannot begin to build the church upon Peter until after his death and resurrection. Okay. Send Brother Gapo. Ito, angel. Alright. Uy, Minaw medali ano ka? sa kapayasan. Facebook. Ay. Facebook. Ano sa mali? Balik na ba eh. Kalang talaga kasi, nahihirapan akong, naghasapag pa kasi ako. Tapos punta tayo sa isang, bro, question bro, kasi may mabasa kasi dyan, footnote sa Kristiyanong Katilingban, na ang Diyos ay nagtayo talaga ng simbahan sa Mateo 10. Mateo 10. So, tingnan natin kung ano ang sagot mo dyan. Actually, napag-usapan naman natin yan, pero mas maganda kung ito. Isa. Ulitin natin yung topic na yan. Sandali lang, tika lang. Isa. Ito na po. Ito na. Yan. Isilid ko na. Basahin mo. Sinin mo na. Nasin ko na. Deliver na. Footnote ba ito sa ano? Yes. Sa Mateo 16? Yes. Ipakita mo sa mga viewers mo dyan. Hindi ko mapakita sa mga viewers ko dito bro kasi unang-una mamamatay yung tawag mo kasi naka-display yung tawag mo dito sa live ko. Kapag i-close ko yung live mo saka ko ito ma-show sa ating live, pero ngayon nasa cellphone ko, babasahin ko ha. Ito, 16:20. The tradition of Peter's confession at Caesarea Philippi, Mark 8:27-30, Matthew who adds doctrines and divinity of Christ together with Jesus' prophecy were successfully build a new Israel. Sample, the church upon Peter, considering the unresolved dispute among the 12 as to as the greatest, Matthew 20:28-24. It is probable that is prophecy as the whole as made by the risen Christ, John 21:15. The importance of the prophecy has been as Matthew consider
conservers the three dedicates hanap man yung isa bro conservers in 3 decades after Peter's martyrdom. When his leadership of the Jerusalem community is already a thing of the past. Sandali lang. Oy, nagbasa pa ako. The building of the new Israel Peters pertains to Jesus' own roles in the ministry reign of God that is appeared in history. Synods of Matthew 13:1, 19:1. Jesus cannot begin to build his church upon Peter until after... Sandali lang! Huwag kang sapaw! Hoy! Huwag kang bastos, bro. Nagbasa pa ako, bro. Tawa ka ng tawa. Kag ikaw naman yung sasapawan, reklamo ka ng reklamo. Jesus cannot begin to build this church upon Peter until after his death and resurrection. From Matthew, Jesus building on the new people of God upon Peter's building reality for the Christian community of this time. Ay, hindi mo naintindihan yung sinabi. Hindi ibig sabihin, bro. Bro, hindi mo naintindihan yung sinabi dito sa footnote. Kaya nga, nagbasa ka walang unawa. Agoy ka naman. Sabi dito, Jesus cannot begin to build his church upon Peter until... Anong ibig sabihin ng until? After, hanggang, until. So, ibig sabihin, natayo na niya. Ha? Tingnan mo, cannot begin to build this church upon Peter until after his death and resurrection. Until after. Hindi ibig sabihin na si Kristo ay nung matapos na siyang namatay at umakyat na siya sa langit, nandun lang yung simbahan niya. Putol na, hindi na nag-continue. Kaya nga until after his death. Hindi ibig sabihin, kaya nga unawain mo yung binasa Jesus cannot begin to build his church upon Peter until after his death. Hindi lamang siya nagsimula sa kanyang pagtayo. Bro, unawain mo naman. Marunong ka ba magbisaya sa English, bro? Bro, marunong ka ba umintindi ng English? Nako, saan mo nakuha ang meaning na... Bro. Marunong ka bang umintindi ng English? Bro, may reference akong ibinigay sa'yo. Ang pagkakaintindi lang ang problema sa'yo. Oh. Kaya nga nilinaw ko eh. Nakasulat mo. Nilinaw ko. Ayon sa nakasulat. Ito ha. Kasi ang tanong ko dito, alin ba ang totoo? So ayon ba sa nakasulat, nagtayo na ba ang Kristo na buhay siya o wala pa? Ha? Ulitin mo. Ayon sa nakasulat na referensya, nagtayo ba ang Kristo na buhay siya o wala pa? Nagtayo siya, bro. Kailangan naman kasi hindi siya nagtayong patay na siya. Sige nga. Ang pagkasabi nito, Jesus cannot begin to build. Hindi siya makatayo. His church, hindi siya makatayo sa iglesia upon Peter. Bro, ito Sa iglesia nga. Bro, para mas klaro, bro. Tika lang, kasi ikaw hindi ka marunong mag-intindi. Until after his death, hangtod na siya mamatay and resurrection, hantod siya mamatay o musaka sa langit. Bro, unsa may bisa bro, ane bro, binisayon na to ni bro para makasabot ka. Mangutan ako. Ayaw lagi lubuga lagi, mangutan ako. Sumala sa gibabasa diri ang referensya. Ningon ba siya nga nag-build siya og church nga buhi siya? Yes or no? Ang Bisaya ana, bro. Yes, ang Bisaya ana, bro. Tanawa ha. Isang sapaw. Kani binisayon ako ni para makasabot ka. Ano ha, bro? Sa Bisayaan ang imong gigamit, pamino sa Bisayaan ang imong gigamit, matod pas Bisaya kung binisayon ha. Para makasabot ka ba kay nagamit kay English yawa kay reading comprehension. Ako rin yung kasabot. Tanawa ha. Sumala sa ingon diri. Sa Bisayaan ang imong gi-underlinean,
Akong basahon na sa English, di ba? Jesus cannot begin to build the church upon Peter until after his death and resurrection. O sa may Bisaya na, dili pa makasugod si Jesus sa pagtukod sa iyang simbahan, ibabaw kang Pedro, hangtod human sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Bot pasabot, nabisan, bot pasabot, ana bro, nga bisan pa human siyang kamatayon og pagkabanhaw, wala magpasabot nga diha ra tama ang iyang simbahan. Oh, dili pa makasugod si Jesus sa pagtukod sa iyang simbahan, ibabaw kang Pedro, hangtod amo gining until no, human sa iyang kamatayon og pagkabanhaw. Kay mo nang giingon nato, mo nang giingon sa Acts no nga kanang birthday of the church, diha nagsugod ang inauguration. Mo nang giingon din dili pa makasugod pagtukod sa simbahan, ibabaw kang Pedro, hangtod human sa iyang kamatayon og pagkabanhaw. Natukod na pero wala pang inaugurasyon, wala pa nagsugod, wala pa nakasugod og paminaw sa usabay pagkasabot nimo nga. Ayun na, kay kasabot man ta. Kasabot yung pangutanon di zero. Mangutanan ko sa imong po. Sumala sa nabasa. Si Kristo ba nakatukod o wala? Nakatukod na lagi sa San Mateo 16:18. First century na. Kana buhi pas Kristo ang mingon sa I will build my church. Unsa man na sa grammar? Simple future tense. Bot pasabot, pag simple future tense, dili bot ipasabot nga on the spot, paglitok ni Kristo, na mura ka nang mingon ka nga I will drink water. Bot ipasabot samtang gaistorya ka, gainom kag tubig, muot. Ay sa ako sa ning explain nun. Nagtuo kag makapuntos kaning tungoda wala. Totoo na. Ang pagsulti ba diri kaning referensya nga gibasa ba, ang pagsulti ba diri ang pagtukod ba niya sa iglesia, buhi ba siya o patay na? Buhi palagi bro. Kay kanang gilitok San Mateo 16:18, buhi si Kristo ana, saksi pagyud ang iyahang mga apostol. Mao bitaw ni si San Pedro yang gihimong patukuranan diha, gitagaan yag mga yawe sa gingarian. Mo nay bote pasabot kapag ingon dag dili pa makasugod si Jesus sa pagtukod sa iyang simbahan, ibabaw kang Pedro, hangtod human sa iyang kamatayon, hangtod ha. Kasabot okay, sa until ay gibinisaya na wa pagkapon kasabot. So tungutan na. Matod sa imong gisaysay sa atong gibasa nga reference, gingon diri nga until nga siya mamatay og mosaka sa langit. Akong pangutana, ang imong pagsulti ba nga nakatukod na siya og iglesia, nihaom ba siya sa imong gibasa diri nga wala pa nakatukod? Ako siya magtukod sa diyang makasaka na sa langit. Nihaom ba o wala? Perting haoma. Una, gilitok ni Kristo magtukod siya. Simple future tense yan sa San Mateo 16:18. Binanggit dito, Jesus cannot begin to build his church upon Peter until his death and resurrection. Ibig sabihin bro, dili pa makasugod si Jesus sa pagtukod sa iyang simbahan, ibabaw kang Pedro, hangtod human sa iyang kamatayon mo nang ang inaugurasyon ala to sa Pentecost Sunday. So dito nagsugod. So dili pa lang daan, dili pa makasugod pag kanang usamay buti pasabot pagtukod kanang sa ubang mga nasod. Naabot na din na sa Pilipinas at that time o kuman. Pag inaugurasyon gingnan niya, sige pangwali na mo. Kay nakadawat naman mo Holy Spirit. Pero sa wa pa mo makadawat, ay sa mugwali, di ba mingon si Kristo, ayaw sa mugsangyaw, hulata sa ang Holy Spirit nga gisaad niyo sa amahan. Pag makadawat na mo, sige go. Kamo na mo Holy Spirit, sungag-sungag ngino yung panudlo, tanawan na imong panudlo anang buhat 1:15, imbis 120 ra gihimo ni mog 200. Pwede oy. Sumong. Okay, so tungutan na. Kanang gitawag niya ang church nga gitukod ni Kristo. Okay, kanang church nga itukod dili itukod pamanguna itukod. Kanang church nga itukod ni Kristo. Mao ba na siya ang church nga kanang gitukod nga sumala sa Ginoo nimo Mateo 16:18 o dili? Kanang gitukod mao ba na sa Mateo 16:18?
Oh, kanang Yeah. giingon diya sa pudlot ba? Yes. Pudlot man god. Pagkatukoro niya, matukod ang iglesia sa dihang sakal sa langit. Oh, niya ako Yes. pumunta na. Mao ba na siya nga iglesia nga tukoron nga naa mabasa sa Mateo 16:18? Yes or no? Maobro. Kay og di na maobro. Okay ni ha. Mao. Pero kung gasupak-supak ka, hatagi sa kog founder sa Katolikog di si Kristo para makapatas ka ni kung saan mo ay apong kaguba. Okay, so tungutan na. Kay mao man jud ka na. Tawag nimo nga itukod Mateo 16:18. Na ba kay mahatag nga litra po litra nga Roman Catholic Church? Na kay mahatag wala. Nga unang mabasa sa Biblia sa Mateo 16:18. Oo. Litra po litra. Okay. Bro, unang-una dili ko kahatag ana og litra por litra sa original. Unyang una, kanang imong giingon nga asa mabasa. Bro, dili man timaan ang gitukod ni Kristo. Iglesia. So I will build my church, Iglesia. Kay dili man nimo. Ay sa bro, ay sa bro. Tungutan na. Ay sa ba? Ay sa pa-explain na sa kog kadali kay bro magkasinabot pud tagamay. Dili man timaan ang gitukod ni Kristo. Ang iglesia ang gitukod kanang One Holy Catholic Apostolic Roman Church, timaan na siya. So lahi ang timaan kay sa iglesia. So nagtukod sa iglesia, ang simbahan mihatag og mga timaan niini para mga tao dili malibog mo ng One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sige. Okay, kay di man nimo mahatag din ka ang original nga pinulungan. So nagpasamot nga nag-claim lagi ang inyong iglesia kay di man nimo mahatag nga mao gyud ang pangalan nga RCC. Yes or no? Okay. Yes, nag-claim kay nag-claim mo. Kung wala mo mag-claim, dili mi mo claim. Mura na senaryo ba na ako'y lote, gi-claim nimo ako am na lote da brad. So mi claim nga ako na ako'y titulo gabuhis ko sa gobyerno ana nya labi na kay imo jong giangkon kay daplin kay highway ba, commercial site kayo. So mo nang ni-claiming Katoliko kay ni-claim san mo nga kamo gikan ni Kristo. Mo nang nang-claim nga kami ang original. Hatag mig ebidensya. Mo nang natay debate social media platform regarding ani mga isyong true judge. Kaso lang wa mo pirmas Daryl Villanueva sa hagit niyang Argesino nga ang 70 Adventist tinukod ni Kristo basis Biblia ag referensya. Kay siya mismo di kabarog ana. Kay inyong claim nga kamoy tinuod di kapasar. O mo na. Sige. Okay, so tungutan na. Ako ay klaro nga wala mi nag-claim nga amuan ang gitukod ha o mi nag-claim na wala. Kasi wala nag-claim. So ako tungutan Si Daryl Villanueva ay gapos nga 70 Adventist tinukod ni Kristo. Nya may mo nag-claim. Bro, labay mabasa. Bro, tungutan na ka bro. Labay mabasa sa Biblia nga gikinahanglan i-claim ang iglesia ni Kristo. Yes or no? Wala bro, pero kay ni sulpot man mo sige pangangkon nga kami ang gitukod ni Kristo. Mo nang mapugos mig angkon nga kami nang nas Mateo 16:18. Kay inyo man ang gigamit. Mura nag sa senaryo lagi na ay lote diha, daplin kay highway, commercial site kayo, dool pa jud balay. Gi mong giilog, gi-squat nimo. So sa tinuod lang bagay istorya kay putlo na to ning tinagalog na toron, squatter ra gid mo. Di man dyan mo tinuod tagian ng Mateo 16:18 nang squat ra mo. Mo na simbahang Katoliko kay mo may tinuod nga tagian na mo nang amo nang i-claim nga kami. Mo nang makabasa kag referensya nga naay nagbutang dito Roman Catholic Church claim to be the first Church of Christ. Natural kay hingclaiman mo. Ana ra. Sunod tungutan na bro. Unsay timailhan sa tinuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo? Unsa man? Ang timailhan, una si Kristo jud ang nagtukod mo na timailhan. Siya jud ang founder, dili tong mga Amerikano ha. Ngapat ka buok tulo lima. Ikaduha, naay mga timaan ana mo nang giingon One Holy Catholic Apostolic Church. Mao nay mga usas timailhan. Dili tong maingon kag sunod sugo ha kay og sugo ra tong isgutan ha. Iting daganas kitukod ni Kristo ani kay halos tanan kasunod og sugo. Sige. Kanang gitawag bro ba? John 14:15 if you wala siya John 14:15 ba? If you love me, if you love me, obey my commandment. Mo ba na siyang timailhan sa kanang gitawag ba? Tinuod nga iglesia? Dili na mo'y basihan bro. Di na mo'y basihan. Ang basihan na to, kanang ingon ni Kristo nga, if you love me, obey my commandment. Of course, nahigugma man kang Kristo no. Sunday ang mga sugo. Unsa man mga sugo ang angay natong sundon? Mga moral. Tudlo mas Kristo gugma.
Di ba ningos Kristo pagigugmaay mo mo ni bagong sugo nga kuyatag ganinyo kay kung nahigugma kamo may balon tanang katawan nga kamo ako mga tinunan pagigugma man naday gugma na itabo sa Seventh Adventist wala kakitag mga imahe ni Mother Mary gibumbuak hamay gugma na nya nakakita og katolikong nangaog baboy gisaway kay maimpirno asa may gugma na nga ningon gali San Pablo ayaw kamo pagtugot nga nay makasaway sa inyong kanon o sa inyong innon nya kamo sig panaway wa may gugma na oy. So, dili na mo sus Ginoo ko porbida. Lay pagutana. Bro, ang kanabang timailhan may tungod sa pagigugma. Mao ba lang gugma bro nga pagtuman sa sugo o pagsupak sa sugo? Mao nang sugo bro, pero dili na sugo nga kanang ambak naman ta nag Sabado Domingo. Mao na inyong isyu nagsabat ni si Kristo mo inaandan sa Sabado. Di na mao bro. Ang sugo nga gingon da mga moral, sugo na sulod sa simbahan. Mo na simbahan naman sad ni canon law. Kanang kanon lo mga balaod na mo na simbahan nga ngay sundon na may 10 commandments sa simbahan nasad may mga katikisim di Catholic Church mo na among sundon mo na nga simbahan Katoliko kung musunod lang jud ka sa mandoan ng simbahan makadawat jud kag kalawasan pero magsupak-supak kasi manang imong giingon nga great schism wala sila mo nang ni bulag na sila hantod karon sige Balik na bro sa lang gitawag makatong kagabi na itong topic. Atong gitawag nga 160 ED. 160 ED. Kato legit mong dito siya bro. Ako pangutana sa imo ha. Katong hisgutan dito bro. Uyo lang to nimo tungod kay nasulat o dili supakon to nimo tungod kay na kay eksakto pa ato nga mga referensya. Unang-una, wadyo ko'y supak ato. Tama gito bro. Piting saktuha to. Wadyo ko'y supak ato. Sige. Muli supak to di ay. So yun naka bro nga ang paglumalagi dai sa pop, ibalik sa claim nga pop, dito na sa 160. Mali. Lili sa sinta. Mali. Bali akong tanawon balik to imong referensya ha. Amto diri gisib na ko to. Hindi man nagsugod dito gabi. Sige. Tawa mo signal tugod. Dire Kay niyo yun man ka. So ibig sabihin isa po claim ang giingon dire sa imong ang giingon dire sa referensya the first list of Roman bishop dating about AD 160 to 185, di ba? Kung sa Binisaya pa na bro, ang unang mga lista sa mga obispo sa Roma nagsugod mga 160 to 185 AD. Bot pasabot diha nagsugod ang mga lista sa mga obispo sa Roma. So dili pasabot nga kung diha nang tuigan nagsugod mo pay pagsugod nila San Pedro. Gitagaan bitaw kana kog example gabi nga ikaw nagdrive ka sa akong kumpanya as taxi driver since 2015. Karon ang nahitabo kagahapon sa hapon nagsugod kog final og listahan sa mga driver na kos taxi. Pasabot gahapon pagkasapon nagsugod kay mao pay pagsugod na kog lista. Unya nambiruan pa jud ka sa akong listahan Jerwin Rosales. Nya buot may pasabot gahapon pa ka nagsugod. Nagsugod kasi imong pagka taxi driver 2015 pa. Listing lang sa mga driver na ulahilag ma. Ana ra na. Sulod pa utana bro, sulod pa utana. Matod pa sa imong gisulti, dili ka mo supak kay uyonon lagi nimo nga 160. Nagsugod ang una nga listahan. Karon, so ang pangutana mo ni. Supak mo na ba nimo ang imong pagtulunan ingon katong kagabi nga 33 to 60 ang Pedro nagdumala isip pok sa iglesia. Dili na ko supakon. Unang-una tama to siya. Si Kristo nagtukod og simbahan, si Pedro ang gihimong Santo Papa una mo nang gitaganyag mga yawi sa gingarian sa langit. So mo to'y pagka Santo Papang San Pedro. Pero nagsugod si San Pedro sa iyang katungdanan isip pagka Santo Papa pag gawas ng Kristo pag saka ng Kristo sa langit nagsugod na sila sangyaw pag receive sa Holy Spirit. Mo nang ang giingon ako nag-office siya sa Vatican. Mao na dakong hinungdan nga nay great schism kay di nila madawat ng Santo Papa ang Dias Vatican jud ibutang og kanang papal infallibility. Kay gusto nila kani why Santo Papa walay mo role na to. Ana man. So bulag sila dili nang mali man to imuha nga ang Roman Catholic Church mo hindi bulag. Wrong man na.
Mulog tag protestante anag mo mubuwag niya ang unang orthodox nya may pugag usaram na sila sa wapa na mubuwag kisa may founder ana si Kristo mo bitan na mga kasaysayan nga both si Kristo ang founder. Sige bro. So tungutan na kay dili man mo supakon ang 160 AD unya na jud kay pagtulunan nga lahi nga 33 to 60 AD pa nagdumala si Pedro. Pangutanan ako sa imo bro, na ba kay another less nga pagkasulat sa mga papa diha sa Roman Catholic Church naa ka o wala? Another list. Pero tindagana kay bro. Oh, Daghang ay, kay- yun man ka, na, aside sa ang first list, tinuod siya pero dili lang na mao ang explanation. So Sige, ako mao. pumunta si mo, na ba kay lain less? Na wala. Naa bro. Daghan kay kog mga listing dire sa Santo Papa bisan unsa nga mga history. Naguna jud si San Pedro. Sige. Kanang imuhang giingon nga Ingon gigamit ka. nimo sa bro, kanang gigamit nimo first list pa na siya. Unang listahan sa mga obispo sa Roma. Ilang gi-record anang mga tuiga. So nag-record sila ng mga tuigag mga unang mga nahimong obispo sa Roma. Anang giapil nila sa San Pedro silang record. Og kana gi-record gyapon sa Katoliko until now. Sige. Okay bro, kay naman kay lamok kay less, nya gidawat man po nimo pero nangutan ako kung na kay mo. Ingon ka nga naa kay less. Ako pangutan sa imo ha. Tagai ko kay naman gid ha, tagai ko og less nga ang nagsulat circular historian ha. Circular historian nga nagless siya sa gawas ako ang less. Sige. Okay, nagless siya. Unsa na siya nga World Almanac and Book of Fact. Ang author dili Katoliko, legit na historian. Daghan kay ni tanan. Unsay giingon dire sa pahina 700. Roman Catholic considered Peter the Apostle to have been the first bishop of Rome and the first in line of the Pope extending to the present. Mao nang kung ari ka sa page 701, nag-unas listahan sa mga chronological list of Pope si San Pedro. Next question. bro, akong pangutana bro, tagai kong historian bro. Mao na ni history bro, World Almanac and Book of Fact. Dili Katoliko, Bro, legit history ni. Kasamlanan ko. Kung maingon kag historian, sige, kung basahan ni mga author ani, mao ni sila. May Wala ang akong gipangayo bro, kanang talaga ning gitawag ko ba? Ito gani. Historian bro. una natay history gibasa. Ang kinsa may historian ani mga historiha. Katao. Butang ta lang isa ka tawo atong basahon. Dire gibutang si Richard Hantula. Sa katawo ra man ka, kadaghan kaya niyo. Unsa daw? Ingon magag historian di Richard Hantula kung yatag nimo. Popular gina siya nga kuan bro. Talaga yun, nagsulat yun na siya nga. Si Pedro ang kuan. Dara bro ha, atong tanaw lang yung record ha. Ano? Saan ako sa 701. 700. The Roman Catholic considered Peter the Apostle to have been the first bishop of Rome and the first in line of the Pope extending to the present. Munang pag-abot diri sa gitawag nato og page 701, nag-una sa listahan si St. Peter hangtod ni Pope Francis. Sige. Bro, ang istorya nang ipangayo bro. Kanang imong istorya nimo kinsa to imong istorya nimo ato talaga na. Mura akong duda ning imong kalaki ba kay fishing expedition man ning imong habro nga dili ka nanguhag impormasyon. Dili ba kay klaro na ko kay nangita mo og less god. Nya naman jud kay nahatag nga less akong pangutana. Si mo ha. Kanang imong istorya nimong gihatag legit makala kay masig taxi driver ako na pula baka na galing mukot-mukot ra ko lang ako ba Bro, taxi driver. diya bro ha. World Almanac and Book of Fact. Libros mga kaalam. Sus, pait ning taxi driver tano kay kwenta-kwentahan datag pila ka kilometro namatay si Kristo dito sa Golgota. Masig kwentahan tag metro ni mas bayad ani dong.
Nangalap naman siguro kay Bao, Jerwin. Kani, uyo naman si Jerwin Rosales nga si San Pedro, Santo Papa, Jod. Pero iya lang gisupak, kay dili una. Mula na ba nga? Dili man si Corazon Aquino may unang presidentes, babaeng presidentes Pilipinas. Ana pa dahil lain naguna. Gawas niya. So, dili, lalis dili kong presidente, basig dili. Kay, no doubt na tana, presidente manggid si Corazon Aquino. Itong mama ni Kuan ba? Bro, namingwit ra gid na siya sa iyang content niya. Wa gani kalibutan ni kung sa istorya ng Great Schism. Gibali pa nimo ang history. Ang Great Schism nahitabo na sa 1554. Ang dili ang west mo inibulag sa east ha. Ang west ug east usara na sila, East Church ug West Church, Western Church ug Eastern Church. Pero nahitabo diin nila madawat ning pagtulunan sa kinini ang Katoliko kay murag ni something giring-giring na sad sila. O mo ni sila ang ni-split sa Roman Catholic Church. Mao na pag-split nila ginganlan sila ginganlan nilang pundok og Orthodox mo nang na Eastern Orthodox Church. But pasabot na sila kung legit Orthodox ganino. Right teaching. Okay, right kuno sila. Wa man hindi man na sila modawat Santo Papa. Muna kung di ka magbasag history mo sakay kang Rosales, mahulog ra jud kaana nga ni una jud ay split ang Roman Catholic Church. Ngano mang split man me? Ha? Sila may ni-split kay di nila madawat ang Katoliko. O naon sa naitabo nila karon inoon sa bagay dili mo wala man na sila gikonsiderar nga protestante. Kung ano na sila kana schism is nara may panahon mubalik ra sa Katoliko kay murag ginahinay naman na sila kunik karon sa Santo Papa. O nagali dia ang lubong ni St. James, ano ni St. Andrew, itong igsuon ni San Pedro ba? Mo na kuan. So katong gigamit niya gabi nga listing sa 160 to 185 first list, wala magpasabot nga diha nagsugod ang Santo Papa. Na diha lang unang mga tuiga gagama og unang listahan sa mga obispos Roma. So simple kung diha ka mag-record ang i-record nimo katong obispong present karon. Ang nga niagi di mo to i-appeal og record. Appeal to nimo pero diha lang ka mo na akong example kung ni-apply ka sa kuang kumpanya og taxi driver nagsugod gid 2015 nya nag-record ko sa among listing final listing ganinang buntag ganinang kadlawon wala magpasabot nga ginang kadlawon pagka nagsugod sa pagka taxi driver 2015 pa lang ga drive na ka wa pa lang ang final listahan sa akong mga driver ana rana first century pa lang daan nagsug si Kristo may gagama ni San Pedro nga mimuon niya sa Papa supako ni Manas Kristo tanawa siya biya ang nakadawat sa mga gingharian Yahweh sa mga Yahweh sa gingharian sa langit walay laing apostol gitagaan na o kani diyang mo sa kanas Kristo sa langit gingnan niya Pedro gugma ka na ko wa sa gugma ka na ko Lordoy atiman na akong mga karnero atiman na akong mga nating karnero na sam ng nating karnero mga outside the church mo nang kami namin pakabana sa inyo ha asibahang Katoliko na imo ditang other sa mga laing reliyon wa man mo bitan daw natay friendly dialogue ecumenism masama ng ecumenism kanang mga katong niagi pa mga katuigan nga gideklarar nga kanang the year of kining ecumenism siguro to no katong pakig friendly dialogue sa mga laing religion naman ta para ma-enlightenment ng ilang hunahuna mahayagan ilang hunahuna that's why kasi rado utok nya magbuho og ihang kaugalingong history nya basa-basahan tag mga libro sa gato kag magkapuntos kas Katoliko di oy mao na kanang iyang gigamit nga si Kristo dili magtukod og simbahan tinuod man na nga ang simbahan nagitukod ni Kristo wala pa sabot nga human siyang namatay pag sa kanyas langit ni harto taman nagpadayon to hantod karon og mao nay dakong hinungdan nganong kitang Katoliko naatay gitawag na tog apostolic succession tungod aning Santo Papa namatay si San Pedro kinsa may nidala ato sa katungdanan ang purok walay leader magkalit-silit sina
Sa kinsaray mo, buot ana. So na dyan leader nga atong paminahon. Mura na ani senaryo ba? Na kay mansyon. Unya, ikaw, nibisita ka sa, butang dalang, Canada. Pag bisita ni mo sa Canada, natural, kanang imong mayan ka nga, isa ka tuig kong bakasyon dito sa Canada. So, kinsa may mabilin sa imong mansyon, naadyo kay, caretaker dia nga imong gisaligan. O kanang caretaker dia, nila pa to, mayordoma ba? Di ba? O mayo mo ba na ngining anang mayordoma? Caretaker nga imong gisaligan nga maoy mo dumala sa imong balay. Nga mo imong gibilin ba? O kana siya mo na magbuot diha sa mga trabahante nga imong gisaligan pod sa imong balay. Siya mag-manage sa nang tanan, kung baga in short manager. Ana ra guna? Wala mas manager. Hello. Kumana nag-live. Wapa. Wala pala ka naman. Iputol malagi nimo. O say, nawala to imong tawag nya ako ni mutol. Ay, way signal siguro sa kuwato, way signal. Sige, padayon. Kaya na ko asa tayo mo galing. Insa to imong ingon nimo nga asa to? Historian scholar nimo. Ang Secular nga scholar. secular gani bro, pag mo yung tag secular, bot pasabot ana, standard reference secular evidence, ginagamit na, ginadawat na, ginatuuhan na even bisan dili mga Kristiyano. Mo na secular evidence. Kinsa ka nito? Kinsa to kasi pa to? Butang talang daghan man kay ni dire. Katong tagagis Oh. Dili ang akong gipangayo bro, katong yung nagsulti ba? Nagsulti gid siya nga may tungod sa gitawag mga si nga naay listing nga si Pedro si Pedro nga una nga nahimo nga papa. Listing nga si San Pedro nga nahimo Santo Papa. Mo ba na itong gusto ko tangina katong na-listing na ko, pero ang gingon mo, ang listing na ko, ulahi pa to, kaya nag-listing din nga, 30 to 60. Ngita man siya. So, ngita man siya, tagaan ka na kong isa. Tagay ko, kanang mo ginasultihan na ha, basig, mga taglampong ka, niya, man, dili mo ang yung sulti. Wala, gapon. Si Richard Hantula. Richard Hantula. Atong tanahon kung, mo ba na siya nagsulti yung, nga si Pedro, ang kwan. Bro, unsa may bikil nimo? Listing ba? Naanak ko'y nabasa nga listing sa Santo Papa. Asa nabasa World Almanac and Book of Fact. Legit ba ni istorya ni? Yes, kay Book of Fact na ganino. Ayaw na pangutanag kisay author kisay istorya na. The fact na nakargas kasaysayan tuohin na. Pangita naman juga bikil ani galakiha. Bro, dili manggod reference ang akong gipangita. Akong gipangita manggod historian nga kalagaling gitawag ba? Historian nga secular nga gikuhaan mo base ba? Kuwag base. Kuwag pangutana. Wala ko nang nangita ako nangayo kung kalagaling si Pedro. Bro, panalitan karon bro. Ug nahatag na ko no, siya gaingon ani nga listahan sa mga Santo Papa, mao ni silang mga Santo Papa ha. Dinon sa may next move nimo ana. Sakto ang imong information nga gihatag. Nga ibi ang pasabot ang ako ang listing sakto siya pero napay kalagaling ibabaw sa imuha ba. Ibali napay murag nauna pagil sa ako ang listing. Okay, mo man na itong isgutan ngayon na ang listing na ko, first listing, mo ka nga. Inani bro, ani ba? Kanang gibasa nimo nga librong Katoliko, una, historian Catholic na siya. Si Christopher sa tuingan na historian Catholic na. Karon kay historian Catholic man na siya, siya ang historian sa Katoliko nga ni Bulgar nga diha ni anang mga 160 to 185 AD. Nanay una ha nga nagbuhat listing ang simbahan nga nakalista og mga obispo sa Roma. So pinaagian ng Katoliko kay Katoliko mo unang nakagamaan naglistahan nilisod pug kamo. Muna mga historiador ilang gi-adapt na. Lagi bro, kabalo ko na bro. Idawat nimo na. Masukal pag ingon nimo nga, tinuod na. Idawat nimo. So wala kay problema na.
Karon kay namo ko kay explanation kanang 160 AD ang gingon nimo dili lang ni mao. Kay naa pa di una mo gay lang 30 o 33 to 60 gingon nimo si Pedro ang nagdumala. Karon gipangitaan ti ka kinsa nga historian nga mahatag nimo secular yun nga mahatag nimo nga ibabaw pa aning 160. Nagsulti siya nga si Pedro nagdumala sa Roman Catholic Church. Oh, mo lagi pangayon ako sa imo ha. Kung naa kay matag. Bro, kung moingon kang historian listing pataas pa ng 160 to 185 wala. Kaya nga naman, wala kay nga naman in the first place. Mo nay unang tuig nga diin nakahimo og talaan sa unang listahan sa Santo Pa. First list ganin niya, ngita pa ka nga before ana. Sa di ka. Asa bang reading comprehension nimo ana? Naon sa Tapta, sabtay mo reading comprehension ba? First list, mangita pa kag before na lista. Asam kag eskwela grade 1? Katawanan kaayo. Na. Okay, matod ko sa inyong sinulat. Kini hapon nga book. Matod pa niya bro. Si Pedro daw wala nakaadto sa batika. Wala siya nakasuot ng mga sanina nga kanang ginasuot. Sa listahan sa unsa na nga libro? Katong gyapon nga libro bro. Sa kato nga libro. Katong gyapon katong Pope and Papacy. Giun sa pagbutang dito. Si Pedro daw wala gyud daw nakaadto sa batika nga nagwali nga nagsuot og sutana. Oh, si wala. Mo, Dili gyapon ko oyon ana unless and until double check gyapon nato na tanawa sa ko daan. Lagi sige. Usbon ako ha. Ang simbahan nakahatag tag first list sa mga obispo sa Roma ni adtong 160 to 180 AD. First list unang listahan bot pasabot wala pa na before ana mga tuigan niya mangita pa kay before ana ba reading comprehension mo sa tasod ganing matod pa sa inyong sinulat diri wala gid taon no wala nakato si Pedro sa batika ay so unsa man ning issue ha bro ang ato na pong tapikan ani is nakaanha ba si San Pedro sa Roma ana ang ato tapikan ni the reality Peter head of the Roman Catholic. So bro, ang doktrina dahil sa mga Seventh-day Adventist no kay wala nakaadto si San Pedro sa Roma. Dili na mao, wala man may doktrina na. So sa ato pa para nimo nakaadto gyud si San Pedro sa Roma. Dili ba ang atong isgutan diri ang inyong libro. Lagi kadali la ba kay ana mong libro god imo manggong gamito na nga to prove nga wala jud nakaadto si Pedro sa Roma sa Vatican aron magwali. Pasabot ana nga ang inyo pong doktrina muuyon mo nga si San Pedro wala jud ay nakaadto Roma. Sa mo gila bro, sa mo ang sakwa lang. Dili na ako mandamay sa uwan. Sa akong pagkabalog yun bro, si gitawag si Pedro, wagid kaabot sa Roma. Wakaabot. Wag kaabot sa Roma. O niya, ang inyong mga libro atong gisgutan. Ang inyong libro ba? Nagsulti mo ko lang inyong libro. So, kanay mo ang baruganan bro nga, kanay mong baruganan, ako lang clarification na, kanay mong baruganan nga wa nakaadtog Roma si San Pedro. Sama na, tininood na ginang baruganan na o basig mo yan nabugag ka, budga po ha, di juga madalag siya o siyaw. O di na ulog-ulog. Bro, Pininood na bro, 100% na bro. Okay, basahon ako ng libro ninyo ha. Basahon ako ng libro ninyong Alpha and Omega. Ay sa bro, kadali lang kayo bro. Kadali lang. Ako lang itong iskutan niya atong kuhan. Kaya ako may nag-open sa topic. So, yung tumagal lang ni. Kay inyo man yung libro. Unya na tanga ako, amua kay. Kanang amua, gitubag lang muna ko na. Hindi na tayo magbalik-balik ka ng topic. Yung mananana. Sige. To confirm lang ba? Kaingon manggug ka nga wa jud siguro gitong imuha confirmation na niya. Wala lagi bro. Akong basahon ning libro ninyo ha. Kaning Alpha and Omega Factual Index. Ay sa clarification ron nga ako. Clarification ron wala mo ingon na nangutana ko nimo.
To clarify lang sa imong gingon. Ayun na lagi. Unsa may purpose sa imo? Mahadlok. Katawanan kaayo. Wala siya, pero ang ako mong issue ani karon, kini inyong libro. Tapos lagi ko niya na libro na mo. Clarification lang ning ako kay ang imo man diang doktrina karon wa jud ay nakaadto si San Pedro sa Roma. To clarify, to confirm nga asa Paminaw sa huy. Ang sa mata ni oy, itisapik man nimo ano ka maipit sa inyong balasahon. sige, Ano man ka? ipagawa sa akong basahon. Ando pangutan. Wala gisin na ako lagi basahon niya. Mangutan ako sa imo ha. Akong basahon. Para kali ka pa sa bigmali ko. Sige. Kaya si sapik. Mo naman ang mo ang kuan god kanang gibasa nimo. Ako mo ko nang gitumag. Kalimot lang siguro ka. Sige tubag. Unsa may akong basahon ana be? Di ako gisin ako dia. Basa dia. Di ba kaning akong basahon sa inyong libro unsa man? Ay nako. Paita gini mo ka po. Di man siguro ka bro, libro ning Katoliko? Ay nako. Bisan amo ana lagi. Dili lagi ko mo yun. Ada sa bro kani bang imong gipasa ba o sa librong Katoliko ba yun ni siguro? Oh, mao lagi ni kauban nga niya to akong gihatag sa imo. Pope and the papasi. Was Peter the first pope? Kani? Atong basahon na. Yes. Alang gimagitan dira. Yes. Alang gimagitan. But not in the way modern readers might think. Jesus selected Peter among his 12 disciples and set him part in the leadership position that the course of time came to be called Pope. The hanap mo ng isa, Jom sabi, the bureaucracy behind him eventually being called the papacy. Peter was the first a person set apart from the others. He is the man tradition, led the Christian community in the city of Rome. The center of the Roman Empire, and was martyred there probably around 64 AD. In a wave of persecution under the Emperor Nero, but Peter did not wear a white sack, celebrate mass. Paminaw sa wa pa ko mo magbasa muna nam ka. Hulat lang, relax lang. Ayaw og sapaw. Huna nangita ra kag information. But Peter did not wear a white sack. Ada period ba ning Nero dire? Alright, sige. But Peter did not wear a white sack naman noon. Kasak. Celebrate Mass at St. Peter Basilica, the Vatican White Encyclical or name Cardinals. Kani? Okay, muna ko mga sa imo bro. Sumala sa imong gibasa karon. I hope nga nakasabot ka. Giingon dira nga si Pedro daw wala siya did not wear the kasak celebrate mass in St. Peter Basilica run the Vatican right encyclical or name Cardinal. Uyonan ba ni mo nga giingon diri o dili? Sumala sa mabasa. Okay. Isulat man na sa history, uyonan ako na, pero sabta akong explanation ha. Tungod kay na diri ni mo basaha ha sa atras ba? Dara and was martyred there probably around 64 in a wave persecution under the Emperor Nero. Ang magsutana-sutana kag magmisa-misa kadtong gipang-persecute na mo. Ha? Sabtasad na, oy, mabita nang ang sumpay ng under the Emperor Nero, but Peter did not wear a white kasak, celebrate Mass at St. Peter Basilica, run the Vatican Rite Encyclical or name Cardinal. Magsuat-suat ka, magmisa-misa kadtong gipamatay na mo. Mindset. Ikaw si San Pedro, gilansa na kag-cross, magbisa ba ka? Doon pangutana bro. Ay, naunsa. Reading comprehension. Tumala sa mabasa. Nga wala gid in town si Pedro nagkanto sa Basilica. Sa Basilica nga nagsuot og kasak unya
Kay Uy, bro. yun man mo na, ibig sabihin ba nga bakak kaayo nga ang Pedro nagdumala sa Roman Catholic Church? Dili Yes or no? baka kay giingon dire sa history nga imong gibasa, nakaadto gid sa Roma, the first pope, nakaabot siya sa Roma. Danawa, he is the man tradition says lead the Christianity community in the city of Rome. Das, naidasa hypin ba? The center of the Roman Empire, then das, and was martyred there probably around 64 AD. It was in a wave of persecution under the Emperor Nero. Namatay siya. Manang gingon din, but Peter did not wear a white cassock, celebrate mass at St. Peter's Basilica around the Vatican Rite, cyclical or name cardinal. Gilansang na ka, magmisa-misa pa ka, magsuwat-suwat pa ka encyclical. Asam ng reading comprehension. Bro, kanang imong pagbasa mo ba diha ba? Kanang gibasa nimo ba kay ang gitubag man mo una. Yun na nimo nga si Pedro daw wala siya kasuot og kasak unya wa gyud siya ka nakamas sa basilika sa basilika dito sa Vatican. Yunan mo gyud mo na nya ningon ka ang hinungdan nga no tungod kay giluto siya, no? Gi-persecute siya. Ako ang pangutana sa imo, bro. Mo ang pangutana sa imo. Kini ang pagsulti diri sa pagluto sa yaha. Kuan ba ni siya, bro? Kada ni gitawag ba? Actual ba gyud ni siya, bro, nga nahitabo? Unsa may enter man na si Sir Edwin magud maayo mo buhat ani nga sentence. Actual ba ni siya nga nahitabo or kada ganing pangagpas lang. Say pangagpas. Silente naman ang Kanang gi-persecute siyang Nero. Oh, unsa man ang imong pagsabot ani ba? Unsa man ang imong pagsabot ani? In actual bagid ni siya nga nahitabo o panglantaw lang sa historian nga nagsulat ani? Kanang historian nga nagsulat ana dili na panglantaw lang niya nga tinuod baka tuno sulat-sulat na ko ni. Reality jud ang nahitabo, bro. Kaya nga naman, tapami na sa kay kung di na reality nahitabo na nahimong bakakon yung propitang si Ellen Goldwright. Gisulat niya dire sa iyang meaning ang Peter Simon ha. Alpha and Omega factual index pa jud sa gingon. Kinsa man ni si Peter Simon? Ingon ninyong propita oh. A disciple and apostle of Christ. Originally fisherman. Mananagat. With James and John, he belonged to the inmost circle of disciples. He served as an energetic preacher of the gospel and died martyr death in Rome during Nero's persecution in 64 AD. Ano yung bakakon yung propita na padayon tagbasa. According to Catholic tradition, Peter was the first bishop of Rome and the popes thus claimed to be the succession of office. Nas, pagsupak ko naman na yung propita, niya ikaw na yung kagwa kadtog Roma, niya matod yung propita na matay sa Roma. Binuang ng imuha dodong. Okay, sunod pangutana ta. Wala na. Namingwit tayo yun kay Baos Rosales, hinay ng panagat, ani. Ang imong gipaipit nga tubag na ang pangutana, itubag na ako na. Sunod pangutana, bro. Kay reality mo gini siya nga gisay-say sa historian nga akong gihatag sa imo. Kay reality mo kita na siya. Kanang gigamit nga tradisyon, ha? Mino ha? Kanang word nga gigamit nga tradisyon, reality o dili? Tradisyon gani, buot ipasabot, wala na mabasa sa Biblia but historically speaking, tradisyon. Mauna nga naay history ni gawas karon kay ang meaning nga ng tradisyon is based on the history. Mga tradisyon nga wala na record sa Biblia pero natala sa kasaysayan. Kung di na tinuod, asa man namatay si San Pedro, kinsay gapatay niya? Nahimong bakakon yung propita aning kalakiha. Sige. Hinay panagat dong. So ibig sabihin ni bro, kay tradisyon man siya, nya di mabasa sa Biblia, nagpasabot nga dili gid ni siya actual
aktual nga panghitabo kay tradisyon man. Sa dili aktual nga pangitabo. Ang kanang mga istoryan ana, si for example kanang imong gikotlo nga sa kanang imong gikotlo nga Catholic historian, dili na siya aktual nga na didto pagkamatay ni San Pedro din gi-record niya. O kung bagay sa panahon na to karon ba, wala aktual dito nga video ka. Wala, kundili iyan na lang nang gi-record based sa tradisyon sinubay sa mga katawhan nga nakasaksi kay ang kanang tradisyon is mo na mga pagtulunan nga napasapasa nga wala nawala mo nang tradisyon. So natural na mga istoryan mo conduct nag-investigation sa mga tao nga nakasaksi hantod nga namatay to nakasaksi napasa ng istorya hantod karon nagpadayon. O na makak yung propeta anig mao supak-supak ka. Hinay panagat Dorong Rosales. Wala tayong problema sa historian nga nagsulat siya may tungod sa kalaganing tradisyon. Ako pangutana ba? Kanang gisulat diha may tungod sa pagka-prosecute ni Pedro. Actual man siya kanang factual. Oh, factual bitaw ang term din nga gigamit ana. Factual ba na siya o dili factual? Unsa man ang factual, bro? Nah, patay tayo. Kasabot kung saan ang factual. Kasabot kung saan ang factual. Research sabi, GBTV, usa ang factual para. Wala ni ako nangutana nimo kasabot kung saan ang factual. O i-research sa gani. Ay ikaw, akong gipangutana ako ninoy magproblema sa tubag. Ano? Nangutana ko nimo kung saan factual, dapat mo tubag ka di kaya ko presisyon nimo. Saman. Nasyakoy. Kwan, factual bro, kalang usa ng factual bro. Paita ni. Sige lang. Sige lang kay. Ano ako may pa-search nimo? Di mata ni. Ako na naman problema na ron. Nangutana ko nimo kung sa daning factual kay basig wa kasabot ana. Ako kasabot ko sa factual. Pero ang unsa may factual? Unsa man yung factual? Isis gali di ano. Nakasabot man ka sa imong nasabtan unsay factual? Dilag. Dili lagi clear ang akong pagsabot sa factual. Ay balag dili clear. O sa imo lang minugbo nga pagsabot unsa mo gini factual para nimo? Akto nga panghitabo ba sa kanang gitawag historya ba akto. Unsay akto? Panghitabo gyud kanang Unsay gitawag akto? si Pedro nakaakto sa lugar. Ang meaning anang factual akto nga hitabo? Factual gani. Pataka ramang kada nag-akto. Asa man ka nakabasa na nga ang factual akto nga hitabo? Jesus Ginoo ko na lang intawan ni mo Dodong Rosales. Ayaw pagimog pikoy dire. Katawanan ka ay. Ang meaning anang factual ang pasabot ana tinuod nga base sa kamatuoran. Nakabasis kamatuoran og ebidensya dili ka og galingong opinion di kay actual nga naa jud diha na unsa man ka. Nahimo mo kang pikoy ani. Alang actual ba? Nagaling Kung moingon tag-actual bro, kung moingon tag-actual, pasabot ana naa jud ka diha actually nga nahitabo. For example, ay dasmag diha karon sa sakyanan. For example, na bro, paminaw sa ba? For example, na ay gadasmag diha karon. Uy, paminaw sa. For example, na ay gadasmag diha karon nga sakyanan, actual jud kang naa, nakakita jud ka. Buhing saksi jud ka diha kay gaaso-aso pang makina. Gasagit-sagit pa tong mga kaning tawag aning nabiktima. Muna ay actual. Pero mayroon kag factual based sa kamatuoran. Nakabasis kamatuoran ba? Tinuod nga basis sa kamatuoran. Tinuod nga kamatuoran, nakabasis kamatuoran, tinuod. Muna ay klarong factual. Pero mayroon kag actual, lahi dyan na siya. Hoy, Ginoo, kumuram tagpikoy ani noong klakiha. Palong sa siya. Ha? Palong sa siya. Asam taong ka nakakuha ng imong impormasyon nga. Ay. Himo kang pikoy ani bisag
Alas 12 basi mo yun po ka good evening aning kalakiha. Bro, no, alam ko bro. Sige, sunod na lang po ta bro, kay murag alas 10:40 naman. Kamalo na ka sa paktol bro. Ikaw rin wala kay balo. Nangalap ra man kag kay balo diri sa tinuod lang, namingwit ra kag impormasyon ba kay hinay na sigurong panagat nimo. Mo na. Bro, bro, dapat magpasalamat ka sa kuha bro kay ngano dagan kag nakatunan. Say dagan nakatunan. Balihon pa nimong senaryo. Wa magali kay kalibutan unsang factual, mingon kag pasalamat ka sa kuha. Bro, ganing. Dapat magpasalamat ka sa simbahang Katoliko kay diri ka nakalin og kamatuoran dito kasi niya ba istoryahan na kag binotbot mo on kag pikoy dito. Bro, kanang pagpalit og imong libro ba para dili ka Say pagpalit. dili ka malipat ba. Say pagpalit. Sa Dapat history ba? ikaw magpalit kas ka og galingon ninyong libro. Karon panalitan karon. Ningingon ka nga wa makaadto si San Pedro sa Roma nya inyong libro dito namatay sa Roma sumaya kung tuuhan na. Balik kayo din ah. Una diha. Namay nabasa ko dia wala man mo nagikuan bro gitaro og sabot mo na galing gitubag na ako na siya nakalimot lang. Nya naapag dito sa lain ninyong libro katong The Sabbath School man siguro tong libro ninyo. Bro, namay Nga si San Pedro nagwali. Matod pa sa inyong libro dito isahan. Di na kumukay dire. Si San Pedro nagwali siya sa Roma. Ingon na sa inyong libro ha. Usa mo na. Dito niya gitapos sa Roma ang iyahang misyon. Og dito siya namatay. Supakon sa nanimo. Marites man mo. Si Marites, pasahan ti ka na makita na ko to sa kong files dire, pictura na ko to. Daghang kog libro na dire. Mo to gay na bro. Ang imong gibasa mo gay na, gigingon ito nga according. Ibig sabihin, iniwan lang ang history. Si according Audrey, mangutana ko nimo be. Kung wala nakaadto si San Pedro sa Roma, asa man sa gipatay? Kinsa nagpatay niya? Ang mga Romano, Asa gipatay? dili man ang Roma, dili man sa Roma gihitabo bro. Ang pagpatay Asa niya, gipatay? dili gani mga Romano kay nagpatay. Lagi wa ko mangutana kinsay gapatay. Kani mga Romano, sige, sakyan. Kinsa nagpatay mga Roma? Gipatay. Wala man gisgutan niya bro. So wala man gisgutan. Nya gisgutan ba sa Biblia ang gipatay sa Romano? Oh, gisgutan. Asa dapit? Wala kay misgutan nasa nga lugar. Di wa ko mangutana. Asa nga sitas mabasa nga gipatay sa Romano? Sumala sa kalang gisgutan dia bro. Girigalo ang iyang ulo. Sa girigalong ulo. Rain asa to? Sa girigalong ulo. Na mabasa nga girigalong ulo. Giputlag ulo si San Pedro? Assignment ta bro, gilansang siya gipinagpalo. Gilansang sa pinabali. Inya imo karon girigalong ulo. May tinod na gilansang pinabali o girigalong ulo. Gilansang siya bro, pinatuwan bro. Si San Juan Bautista siguro tong imong gingon nga girigalong ulo. Gilansang siya bro, pinatuwan. Asa mabasa gilansang pinatuwad? Muna bro, pasalamati lang yun bro. No. Asa mabasa nga gilansang siya pinatuwad? Assignment ta bro. Ayaw bro. Diri. Asa nimo nabasa nga gilansang pinatuwad na? Sige na bro, ikaw ka lang ha. Layas. Layas. Dili. Asa nabasa insa wa may mabasa nga si Pedro gipatay sa Roma. Pero gabuot-buot siya nga gipatay sa Romano. Asa ka na niya nabasa sa Biblia nga gipatay sa Romano? Kinsa may nagpatay na bro. No, sir. Check na ko atong gipatay sa mga Romano. Check na ko ana. Ang pangutana, asa man siya dapita gipatay sa mga Romano? Dili lagi na sa Roma, dili na sa Roma. Asa man og dili sa Roma? Assignment gani, assignment. No, sa ato pa kining inyong libro na makak ni. Dili wala man, makakay nagkot sa inyo ha. Usa nag-quote sa inyo ha. Nya katong inyong libro nga katong Sabbath School man siguro ito tawag ato. Nga matod sa inyong pamahayag si San Pedro nagwali sa Roma og diha niya gitapos ang iyang misyon sa Roma. Subagbo nimo to dili.
Dili na ko na supakon bro tungod kay naman ay mabasa sa kuan. Ono Pedro man siguro na siya. So tama tong giingon, bro. Iyahang isa kadali lang. Tubag ko. Dili na ko na supakon tungod kay na mabasa sa Ono Pedro nga niabot ang iyang wali dito pinagi sa sulat. Oh, sulat ha dili iyang Bro. personal. Ingon sa inyong libro, si San Pedro nagwali sa Roma ug didto niya gitapos ang iyang misyon sa Roma. Oh, Tama uli. tama siya bro pero dili siya factual. So, di Di siya factual. factual nga naabot yun siya dito. So unsay tama niya di factual. Oh, wala ka ba no? Tama na gani niya may pag di factual. Klaro na. Tama gali dili siya factual kay wala man mabasa dito bro ha. Iya yung kaugalingon. Sa ato pa katong statement sa inyong libro nga si San Pedro gawali sa Roma ug didto niya gitapos ang iyang misyon sa iyang pagkaapostol, sayop to. Sa imuha bro, sa imuha, sayop yun na sa imuha kay No. imuha mo kung hunang. No, para na ako tama to, bro. Dito. Tama to. Ang imong hunal gyud na. To. Di mo na mao. Dito bro, tama tong nasa inyong libro. Ikaw lang nagsupak-supak kay para dyan mo wajud ka adtong Roma. Karon ingon na pugkag tama pero dili factual. Can you define what is factual? Wapo ka kay balo. Pero dili siya factual nga naabot yun siya dito. Kay pwede man ka muminsay bro, isa po ako. Pwede mo ka muminsay sa iyo is nga through my voice lang, muminsay ko. Usaha mo nimo, sige, pag mensahe ko no through my voice, usaha mo na pagpadayag dito. Ay, ina may social media bro, kay social media. Unya ka panahon ni San Pedro kayo pa may social media. Oh, na may sinulat bro, na may mga sulat. Sa mga sinulat? Sa mga sinulat? Telegram. Sa mga telegram. Oh, telegrama ba? Kano sa man na naimbento ng telegram? Na telegrama po na panahon ni San Pedro? Na mga pulong bro. Sa ingon ka nga na telegram. Asa kano sa man na naimbento din ng telegrama? Sumala sa mabasa sa Ono Pedro bro, na may mga sinulat. Oy, wa ko mangutanag ng mga sinulat. Ang deklarasyon sa inyong libro, si San Pedro gawali didto sa Roma ug didto niya gitapos ang iyang mission ug didto siya namatay. Mao na giingon sa inyong libro. Ang pangutana giunsa man niya pagpakamatay didto sa Roma tingog ra na didto. Naday voice message sa unang waman. O bayang kag telegrama. Asa mo ka nagabasa sa panahonan nilang San Pablo ug ni San Pedro na telegrama? Nahimo jud ang pikoy aning kalakiha. Sa inyo man ang kuan bro, sa inyo man ang saysay. Sa inyo saysay. Sa inyo saysay. Sa inyo man ang saysay gikot dira. Usay sa inyo saysay. Wa day mo ikaw galingon saysay nangot ko tra mo sa Katoliko aning kalakiha. Katawanan kaayo. Dili man may para sa inyo bro nga. Hoy Ginoo ko ni mo Rosales. Muram kag pikoy. Hanggang Nakot man ko na bro sa tibuok nga pangitabo sa kalibutan bro wala digil malikayan. pastilan looya po din tao ni mo. Nagit inyo ang mga historia. Kani yang factual index gikot kuno sa Katoliko ni. Pasabot kay factual man nakabasis ka matuoran. So sa Katoliko day mo ni basig ka matuoran kay factual index man ning iya dire. Dilitan na. Unya, di ka magpasalamat sa Katoliko. Sulat nila Oy. bro, dilitan nga nasulat nila bro, like kamatuoran kay kanang sinulat ni Ellen G. White, inspired na siya sa pagpadasig sa uban. So wala bro, Magtubo ang pagtuo bro. bro kaning Dili na factual bro, example, mingon ta diha nga ang kuan, sa tulo ba niya may istorya diha ha? bro, Dili tanan. magkatawa mo kasi mong giingog telegrama. Na may telegrama. Unsa sa panahon ni San Pablo, ni San Pedro na may telegrama. Kung sa Biblia nga naisulat kamo ang mga Bro, sulat lagi watay problema ng sulat. O kani ha. Natanawa. Tanawon ako ning Biblia nga protestante ta. Kaning nasa unang Pedro 3:15 man siguro na. Ano yan? Yung matod ni mo, wala yun nakaadto San Pedro. Kinsa may author aning sulat ni unang Pedro? Si Pedro, dili? Pedro, siyempre. Okay, itong basahan na. 3:15 man siguro ni. Sa ko. Ano? Basahon ni mo na bro. Sa kuan, sa 5:13 day, 5:13. Niingon si San Pedro ha. The church here in Rome. Ha?
ang pangutana, unsay binisaya aning terminong the church here in Rome? Ang iglesia sa Roma, sunod. Unsay ang iglesia sa Roma? Oh, Ang binisaya, okay ha? sa Roma. The church here in Rome. Unsa may binisaya aning here? Ang iglesia lagi nga naa sa Roma. Say na kaning term here ba? Unsa may binisaya aning here? Liria. O dire. Pag ingon ni San Pedro nga ang simbahan dire sa Roma. Tama mali? Oh, tapos Diba? Pag ingon dire sa binisaya, the church here in Rome, ang simbahan dire sa Roma. Tama mali? tama na siya. Okay. Pero wa may kisgutan. Pag ingon diha the church here in Rome, ang simbahan diri sa Roma, ang author nga si San Pedro, naa sa Roma gasulat diha o wala sa Roma gasulat? Sa nga naa siya sa Roma. Nasa sa Roma gasulat. Kaniingon man diha bro, nga panalitan karon, lisod po kayo, nagsulat ka na kag Davao. Ang simbahan diri sa Davao, nya tuwa kag Cebu. Na di kag Davao nga wa man. So ang gigamit nimo didto unta kung wala ka sa Davao, main kag ang simbahan didto sa Davao. Since naa ka sa Davao, mo na main kag ang simbahan diri sa Davao, tama ba? Dili siya tama kay ngano. Tiwason yung pagbasa, dili man si Pedro nagsulti na. Kinsa may nagsultian eh? Oh, tiwasan basa. Ha? The church here in Rome, she is your sister in the Lord since you hear greetings. So the son, my mark. Ang writer ani bro, writer man akong giingon. Kinsay writer aning? Kinsa may writer aning first, 2 Peter chapter 5 verse 13, ingon ka si San Pedro. Pedro na siya nga sinulat, pero ang hisgutan na to diya, kinsay nagsulti. Lagi. Wala tay problema aning nagsulti. Wa tay problema sa nagsulti. Ang gasulat lang. Ari ha, sa dihang gisulat niya, unsay gigamit yang grammar? Here o dili here? Wala lagi problema, kaya nagsulti na dili si Pedro. Ano do, bro, bisan pag nagsulti, panalitan karon. Kung magsulti ko, imong i-jot down dia, asa man ka nagsulat. So, ang gamit nimong grammar, kung asa ka diha, gud na ka-address. Lagi, pero dili lagi na si Pedro. Dili si Pedro. Kinsa may nagsulti anang the church here in Rome? Kinsa nagsulti anang the church here in Rome? Kung wala ko masipiat, mauna siya ang anak ni Pedro. Anak ni Pedro. Kinsa may anak ni Pedro? Kinsa may anak ni Pedro ani? Juan. Kasi pangalan na isa kalimot ko sa pangalan niya. Si? Basta dili si Pedro ang Lagi kinsay anak ni Pedro? Kinsay anak ni Pedro ni? Si Marcos? siguro. Das. Siguro kasi, or- Okay ha. Pagputaka. Ani bro, atong klarohon bro kay mo gamit sa kupuan sita sa Biblia. Basta ang isyo bro, nakana ba si Pedro sa Roma? Wala. Lagi kadali lang ha. Oy. Atong klarohon eh. Lagi. Klarohon na to ha. Lagi. Diri sa Biblia kay niingon man ingon ka nga ang writer ana ang nagsuwat ana is dili si San Pedro ang gaingon kundi ang tawag aning ni ang kuan kining naay laing gasulti ana. So karon para magklaro tani. Kining Bro, taas na kayo mong video bro ba? Igalahan ka bro? asa bro kamatuoran man ning ato bro. Ayaw lagdagan na mudagan magpangutanon. So ningo na ligagay lang nga. Oh. Kaning anak ni San Pedro, kinsa man ni anak ni San Pedro ang giingon dire? 120 ma'am. Kung masipiyat, si Marquez siguro na. Marcos. Kani si Marcos kay anak ni San Pedro man unsa man ni? Kining tawag aning sa unod ning anak o unsa man ni biological father ni dili? Dili ko sure kung biological bala o dili. Basta dili si Pedro nagsultela. Lagi wa tay problema. Kung si Pedro ba dili, sakyan ako ning anade anak si San Pedro si Marcos. Muuyon ka ba bro nga mga apostol? Muuyon ka ba bro sumala sa Biblia nga ang mga apostol balaan santo? Ako uyunan bro nga tanan nga nag-alagad sa Ginoo mga bala. Adili sa tanan, adili sa tas mga apostol. Muuyon ka ba nga kato mga apostol ni Kristo santo to, mga balaan santo? Uyunan ako na bro. Okay, sige, nanatay santo. O nanatay word nga santo. Kay giingon sa Biblia is mga balaan mo gito mga apostol, nanatay word nga santo. Ang karon pangutana bro, muuyon ka ba nga si San Pedro nay anak?
Ano? Walang tayong problema kung wala. So kinsay papa ni San Marcos ngigingon dire? Pedro. Oh, so santo papa. Ano daw? Santo balaan man kay apostol sa nya nahimo po siya nga man so santo papa. Dili, papa mo. Reality man na. Nasakpan sa reality. Iyahan ang asa man sa nahimong inahanan ni o iyang amahan asa man sa nahimong amahanan ni. Sinahimong amahan. Si San Pedro ba unsang klaseng amahanan ni? Biological ba ni siyang papa ni Marcos o amahan sa pagtuo? Amahan gina siya sa kuan, biological siguro gina. Ha? Asa mabasa nga si San Marcos biological siya gi papa ana, yagi ng anak, yagi ng duga. Sumala sa mabasa diha bro. Kanang nagsulti gyud nila dili lagi na si Pedro la. Lagi wala tay problema kisay gasulti ana. Naade anak si San Pedro dire. Kaning anak ni San Pedro ingon ka si San Marcos. Biological duga ba gini ni San Pedro nga anak sing asawa si Marcos, yes or no? Unsa na nga bro siya bro? Si Peter kung basahon diri be? 5:13. 5:13. Oh. Sige daw. Siya tumbasahon diri be 5:13. Unsa man na imuhang version? King James. Sige basa ha. Sige. Mama. Wala may papa ko sa na bro. Oh, wala lagi papa. Wala po. Ha? O may papa, wala mga santo papa sa una. Lagi ba ang mga apostol balaan, santo. So si San Pedro kay apostol man santo siya. So naratay term santo. Ang kining papa kay amahan mong gid siya. So santo papa dia. Na ang pangutana kay dili man na anak nga unod nun kanang biological nga anak sang asawa di man. Amahan sa pagtuo man ha. So santo papa gyud San Pedro dia. Sige na ngala para magkaibaw ari. Wala man na siya bro, spiritual mo na siya diya nga sa isip bro. Spiritual father. Sige, kay spiritual father man. Balaan man ang amahan. Di ba? Tay santo god si Pedro balaan. So santo papa. So balaang amahan. So spiritual father man ang among santo papa. Kaya nagdala man na siya sa mayong balita. Lahi man lang inyo. Wala na, sakoy na ka, sakpa na ka. Sige. Santo Papa ninyo bro. Sakpa na ka. Ninyo kay nag-refer man na siya sa kanang gitawag kung kuan bro. Sa kanang niya kanang kinatimukan ba sa iglesia. So ay na Dili man kinatibukan. dili man spiritual ninyo, literal man na. Literal. Ang mentag literal gani bro. Dili man na oy kana si San Marcos ang dili na amahan niya si San Pedro nga as in giburos sa iyang asawa tuga ni San Pedro dili man. Lagi kamalo ko ana bro nga dili gid siya kalaganing anak yun niya gikan sa iyang taguang iyang sales niya. Spiritual na siya, dili ni man na siya pariha sa inyong Santo Papa karon kay inyong Santo Papa manggod amahan sa tanan mga amahan. Mao bitaw na no amahan sa tanan mga amahan na naadya unsa din na? Ang authority manggod nga gawiran sa inyo ang Papa. Ay bro kaya mayama naman ka. Papa si. Sa kaya mayama naman ka. Talagkuan sa mga kanang papasi, ibig sabihin na gawiran na kagamahanan. Kaya mayama naman ka bro. Ang inyong Santo Papa bro, nakaripir na siya sa kanang gitawag mga kagahom nga gikan kang Kristo. Kaya mayama naman ka. Saya bro, maot ako bro. Kay mo na diha. Onya na sa tang gabi bro ha, magtiwasan niyang gabi bro. Sige. At kay kung ganahan ka makik-argument sa kuha, kunya na ako yung makanting oras, okay ras kuha na, wala na yung problema. Sige. Tawag lang. Alright, so naman tayo igong oras mga suking tigpaminaw kay almost 2 ka oras jud 7 minutes ang atong burada dere.